Nakakainis. Hello. Meko. Chris Angge, mega love shout out to you, Chris Angge. Hello po. Okay, tamsak muna kay host, Chris Angge. Hello. How are you? Tamsakan natin si host. Kasi simula lang. Yan, Chris Angge, how are you? Dan. Bigyan kitang jacket, Chris Angge, ah. May jacket ka na po. Salamat sa pagtamsa kay host. Mega love shout out sa ating mga, ayan. Chris Angge, salamat ng marami. Yan. So, magdikit tayo, magbakas. Oh. Allah. Okay. Good evening. Andyan si Nightbot. Ayan, Chris Angge. May pabuhay naman si Nightbot na pwede nating dikitan. May jacket ka na po. Magbakas lang po, susuklian kayo ng ibinababa ni Nightbot. Hello, Bisayang madiscarding nanay po. Gandang gabi, tamsak na ako sa iyo, ma'am. Salamat, Bisayang madiscarding nanay. Ka-open lang po natin kasi simula. Hello. Ayan, dapat pala nag-ano ako. Nag-StreamYard. May galang shout out. Bisayang madiscarding nanay, kumusta po? Kumusta? Si Chris Angge, andyan na, nakapasok na rin. May jacket na rin. Kumusta po? Kumusta? Hello. Mag-ano tayo? Mag-share. Okay lang po. Ayan. So, may pabay naman ang binababa si Nightbot. Ayan, para kay Bisay Madiscarding Nanay at kay Chris Angge. Hello, Chris Angge. Dikita natin, ayan o, nagbaba ng bahay si Nightbot. Member po ni Bicolanang Maestra, kaso 24 Vlog. Ayan. So guys ha, dikita natin yan dahil yan ay ating member, magbakas lamang po kayo, bibigyan tayo ng magandang sukli. Okay, thank you so much. Sa intermi lahat ng mga title dyan, updating na. Okay, mega love shout out. Ayan, kumusta? May mga lagas ba tayo? Chris Angge and Bisayang madiscarding nanay? Nagkaroon po ba tayo ng lagas-lagasan? Hello. May lagas po ba? Hindi ko napansin yung akin. Ayan, mag-share tayo, mag-share ha. Mag-share muna si host, guys. Dami kong lagas, ma'am. May ano? Oo, sige na, oo. Oo, sige na. Kala ko naman kung ano. Oy, sobra naman yung Bisayang madiskarte. Bakit 40 araw-araw? Sobrang dami naman yan. Anong ginagawa mo? Why naman like that? Ibig sabihin, everyday nangingisda ka ba ng ganyang kalaki? Ganon kalaki ang iniisda mo? At ikaw ay nalalagasan? Jano Norcio. Hello, how are you, Jano Norcio? Jano Norcio. Ayan, sabi ni Nightbot, maraming salamat. Mag-share lang ako kasi simula ko lang. Kumusta, Jano Norcio? Ano na nangyari sa'yo?
Ano nangyari sa'yo? Ibig sabihin si madiscarding nanay, siguro napakaraming iniisda. Di na ako maka-LS manay. Why di ka na maka-LS? Ano nangyari sa'yo? Bisayang madiscarding nanay, pwede bang ang gawin mo lang muna, in a day, makapangisda ka ng legit, maayos na mga 20. 20 lang, 20. Oy, may nag-report sa account ko. Paano nag-report? Ino-notify ka sa Gmail mo na Jano Norsho. And then, mag-response ka kay YT. Bakit ka naman ni-report Jano Norsho? Magre-response ka, napalo. May mali dito. Anong nagawa mo? Bakit ka ni-report? Bakit ka napalo? Ala, kailangan may marireceive kang notification. Hello, Valenciano TV. Mag-love shout out to you. Yan, salamat daw sa pagtamsak, sabi ni Nightbot. Dapat niyan, Jano Norsho, may marireceive ka from your Gmail. Kung ano ang nilabag mo, kung ano ang ginawa mo, kung totoo yun, na may violation ka, whatever. And then, magre-response ka doon. Kasi ako, ganun yung ginagawa ko. Nung nag-apply ako for monetization, ito, nare-receive ko naman. Ginabayo, harang pa, nasa harang. Ayan, Nightbot, nasa harang daw si Ginabayo, paki-welcome. Dami ko kasing sub to sub. Naku, Bisayang madiscarding nanay. Ang dami mo, oo. Mag-20 ka lang. Sobrang dami. Ako kasi hindi ako umaabot ng ganyan sa ngayon, na naglalagas pa si Lolo. Jano Norsho, hindi naman ako napalo ni Lolo. Pero ako kasi, di ba nag-apply ako for monetization, meron doon mga nakalagay, halimbawa, limited daw yun sa ads, yung aking video na gano'n. Siyempre, magtataka naman ako, sasabihin ko naman, bakit naman limited ito? Wala naman itong offense, whatever. So, may ikiklik ka lang naman doon na parang iko-contest mo siya kay Lolo na something report, ganon. Oo. So, isi-send mo yon. Tapos magre-reply naman si Lolo sa sa Gmail ko na napatunayan na applicable pala ang iyong video sa ads. So, okay na daw. Yung mga ganon. Ang pagre-report ko kay Lolo, meron naman yung halimbawa, nag-apply ako para sa join button, mga ganon. So, ilalagay mo yan doon. Tapos, magre-response, maglalagay muna dyan na pending. Tapos, lilitaw na pag after ng ilang oras o kaya kinabukasan, approve na. Kaya supposed to be, ikaw, Jano Norsho, may matatanggap ka bago ka magsabi na ganyan. Kagabi 165 na pagising ko. Diyos ko. Ibig sabihin, 165, di may lagas ka 20. Ang liit ba ng bahay mo madiskarte? Grabe ka. 20. So meaning, ang gawin mo lang madiskarte, araw-araw, mag-20-20 ka muna. 20-20. Ayan. So ngayon guys, mula ngayon dahil talagang si Lolo may lagas pa, no? Valenciano, shout out to you. Ilan lagas mo, be? Valenciano, ilan lagas? Okay ka na, GP? I-save mo na muna yun sa desktop. I-review ko. Gets mo? Pag natapos. Uy! Maggawa ka naman ng word, another word, pero may template siya. Uy, listen. And then, ang nakalagay sa template, Brigada Plus Program. Okay? Uy. Brigada Plus Program. Yeah. Okay, tapos hanapin mo, dun sa Brigada na GC, yung lahat ng pictures ng mga department na merong before-after gardening. Mga gardening. Tapos, classroom ng picture, meron din akong bulletin board doon. Yun ang ilalagay mong picture. Tapos meron din picture ng awarding din. Yung Brigada Plus program kong ginawa, di ba? Nagpa-contest ako ng my department. So, nandun yung mga picture evidence. Kailangan hanapin yun. Para ma-prove na ako ay may Brigada Plus program. Ba't ka Meron, yung sa'yo.
Yung aking ano, Oo. i-review ko muna ito. Ay, tapos na to, na-print na to eh. Yung schedule, ba't mo inulit? Ewan ko. Ayun ko siya. Ay, ay, dalawang harangdan, Madam Host, tinapos ko lahat. Kinito channel, Katanduanes ka rin pala, ano? Paribod ka sa Katanduanes? Paulit-ulit na to, JP. Sabi ko, isave mo muna yung pinagagawa ko sa'yo. Kasi i-review ko. Then, ang next mo, pangatlo yung Brigada Plus program. Photos lang ang kukunin mo, evidences, ha? Kunin mo doon, nandun sa Brigada. Word GC. lang? Word. Okay. May ano pa rin siya, may template sa taas. Tulad ng template nito. Gets mo? Alam mo na? Tulad ng ganito. Tulad ng ganito. Ah, Tulad ng ay, ganyan lang. Oo. Dito, Brigada Plus program. Okay. Okay, bro. Nakipiyesa po ako sa barangay namin kada Mayo. Ay, talaga, gauli ka, pirmi. Ayan. Oy, may galap shoutout sa inyo. Si host, may kinakausap lang. Kayo po ay makipagdikitan dito po sa binababa ni Nightbot. Hindi po kayo magsisisi kasi kaunti lang naman yung binababa ni Nightbot. Magbakas lang kayo susuklian. Yes po, nakikipiyesa po ako sa barangay namin kada Mayo. Ibig sabihin, yearly ka umuwi kinito. Pero last May, hindi nakauwi dahil sa pandemya. Ako naman, karamuran ako, di ba? Nag-uli ako doon mga March 14. Bago mag-lockdown, nandun ako kasi 12 pa lang, nung bago mag-announce si Duterte na magla-lockdown dito, ay sabi ko, uwi na tayo, total summer naman walang pasok ang mga klase. Ayun, umuwi kami doon. Good thing, nagtuloy-tuloy na. Doon na kami natagalan hanggang September. Sa Inka nga, oy, may galap shout out. Salamat sa patamsak mo, assistant si Mel. Sa Inka na nga, anong baryo mo duman? Kinito? Anong baryo ka duman? JP, yung pinagagawa sa'yo. Tinignan mo na yung brigada. Alam mo ba yung brigada, JC? Hanapin mo yung picture. Marami doon. Ilang picture ang kukunin ko? 10. May page ng para sa Ayan, Brigada Plus 2019. Oo, brigada, ayun. Ay, yan. Akala ko 2020. Yan, yung isa. Huwag yung plus. Huwag yung plus. Brigada lang. Brigada. It's 2020. Oo. Yan. Yan. Check mo nga. Ay, hindi yan. Isa pa. Ano ba yan? Yan ba yan? Check mo nga yung dulo. Yan yun, yan yun. Yan yun. Yan yung mga picture ng mga before and after ng mga yung garden, pag sama-sama yung classroom. Tapos, yung may bulletin board, hanapin mo yung itsura ng bulletin board ko dyan. Barangay Tinago. Sa inyong Barangay Tinago, malapit sa Biga. I see. Tinago. Hoy, parang may nagpabayliman na mga taga-Tinago sa taga-Tinago, dito sa Ramon Magsaysay, Cubao. Oo, mga taga-Biga sila. Taga-Tinago nga. Kinito. Alumni. Parang alumni sila, grupo. Nagpabayli doon sa Ramon Magsaysay. Along EDSA lang kasi ang Ramon Magsaysay, sila. Ayan, thank you Bisayang Madiscarding Pinoy. Magbakas ka lang. Kayo ay susuklian yan. Yan, binaba si Diana Zubi. Nalagasan kaya to, hala. Pero hindi masyado yung lagas niya. Konti lang ang lagas. Bisayang Madiscarding Nanay. Bisayang Madiscarding Nanay, nakikinig ka kay host. Si Diana Zubi, pumasok dito siya kagabi. Nag-super chatter sa atin. Kay host, okay? Pinadikitan ko siya. Alam mo ba ang bahay niya kagabi? 7 lang, 7. Tapos, nung matapos po, ang aking LS, parang nasa mga 35 siya. O tingnan mo, 30 siya ngayon. Ibig sabihin, konti man ang nalagas. Iyon, B. Hello, Iyon, B. May galap shoutout sa'yo, Yun, B. Ayan, may padidikitan sa'yo si Nightbot.
Binababa ng Nightbot. Ayan o, MJ Lucky 8. May 5 dyan na ibababa si Nightbot. Si Diana Zubel, si MJ Lucky 8, si Nina Turirit, si Michelle, tsaka si Castro. O, 5 lang yun. Welcome Yun B. Welcome Yun B. Ayan. Kinito, dikitan mo yung mga binaba ni Nightbot. Magbakas ka susukli ang kanyang kinito. Ha, thank you. Tapos baba ka ng bahay mo, kinito ha. Yan. Pag nakauli ka dito, sana kung tiyempong pabayli, ano? Oo. Go tayo sa pabayli, ha? Ay, JP, ang pautos ko sa'yo, hindi mo natatapos talaga. Andun pa sa previous. Marami na yon. Sige. Go. Sige pa. Yung mga photos. Ipababa mo pa. Baba. More. Hoy! Oden Fernandez, may galab shout out to you. Hoy, Oden, ba't nawalan ka ng jacket? Oden, di ba may jacket ka? Bagong account mo ba yan, Oden? Di ba may jacket ka kagabi, Oden? Sawagot ka, Oden. Bakit nawala? Hindi naman ako nagtanggal. Bakit ito na mismo nakahuli? Hello, ang dami. Photos, tingnan mo. Ito ang photos. Marami pa yan. Pero bakit hindi ko na lang ang gana? Check mo. Ay! Isa pang brigada. Yung meron kay Ma'am Ramos. Yung isang brigada. Yung meron kay Ma'am Ramos. Ang Brigada Plus. Hindi, Brigada Plus. Brigada. 2019. 2019 wala. Check mo nga dito, Bibita Ramos. Ayun o. Ito yata. Are you sure? Oo, check mo nga. Check mo. Executive, yun. Hoy! Nadikitan ko na po sila lahat. Wow, ang bilis ni Yunbi, ha? May galap shout out. Uy, Oden! Sagutin mo ako, Oden. Bakit wala kang jacket? Ayan na naman si IMC. Ay, Diyos. Hindi ka makinig. Sige, ubusin mo ang load ko. Tingnan mo. Nakakaasar ka eh. Check mo. 2017 yan eh. O, 2019 na. Nakakainis. Nakakaloka. Marami-rami eh. Yung 2019 JC. Sinabi mo nga Bibita Ramos. Si Lilitaw yun. Message. Sa messenger. Bibita Ramos. Kasi naka-join siya yun. Grabe si JP. Sige, Bibita Ramos. Din na. Andun lahat ng pictures. Oh. Hala. 2020 na. Ba't naman mawawala, JP? Ayan naman si Ay, Diyos ko, JP ka talaga. Ano mo nasabi? Ang dami-daming nun. Ang daming picture. Ayan, hello. Paano mo nasabi, JP?
Napakarami, oh. Bakit ako? Ayun, oh. Kaya ako hanap ng hanap, eh. Oh. Paano mo nasabi? Okay. Napakarami. Hanggang doon pa yan, oh. Sus, mahusay. Dapat may work on. Oh, bakit? Dapat naman. Oden! Oh, ayan, oh. Ang dami-dami. Bakit nawalan ka, Oden? Ng jacket, Oden? Ha, Oden? Okay, ditong banda na nakikita ako. Oh, nakita mo na. Babang-baba pa, JP. Babang-baba pa. Printahan mo muna ako ng ano, JP. I-print mo muna ako ng, ito muna. Printan mo ako ng 2020 Brigada Program. Kuha muna akong bond paper. O baka hindi mo alam yung sinasabi ko. Ayan, o. Nasend ko, tsaka yung ano, tsaka plan. Ito, yung ganito. Wait lang, ah. JP, ito, mag-print ka niya na. Nakanganga. Yan lang muna. Sa kada page. Sa kada page. Isang page. Gawin mo palang dalawa. 2 copies each, okay? O, yung unang-una yan. O. Tapos next, ito. Ito. Ayun, huy. O, di ba? Di ba pag tiningnan mo, ito. Ito muna. Okay? Program yan eh. Tapos ang susunod dyan, ito. Okay? Sige, print. Tig-isa. Hanapin ko yun. Go. Roy! Roy Marcene, may galap shout out to you. Meron ka ng jacket, Roy Marcene? Meron ka ng jacket. Tapos next ito. Mami, ito ba? Brigada Eskwela School Work Plan. Ayan yun daw. Oo. Yan ba? Yes or no? Oo, yan yun. Oh. Tapos ito naman. Oo. Okay. Go. Roy Marcene, meron ka ng ano jacket. Hello sa'yo, hello sa'yo. May jacket ka na po. Buong page po yun? Buong page. Okay. Oh, ito ang next. Brigada Eskwela, School Work Plan. Yan, print mo ulit. Pagkatapos din mo may ano dyan, may ganyan. Ito. Okay? Mas mababa. Isang Mas page mababa. Dalawang page din yan. Okay. Salamat! Welcome! Guys. Mami, mas mababa pa o mas mataas? Nasa pababa. Nasa pababa lagi ang mga printing natin. Doon tayo kumukuha. Oh, natapos din buong kanta yung harang. Oh, guys, sa mga may jacket na dyan, na, ikita natin yung mga binababang, ano ni Nightbot. Brigada. Tita mo, ano naman. May logo ng Ramon, board. Wag kang, Sandali, June 22 ba? Yung June 1 to August 31. mayroon June 22 dito. Alin yan? Yung opening program? Oo. Ganun. Ito na nga, JPO, di ba? Yung pinaka-latest. June 22. Print mo yan. So ito mismo. Oo. Okay.
Jordan Drapinag, magandang Joanne Drapinag, mega love shout out to you. Salamat sa iyong pagbabalik, Joanne, dantangsak na rin. Thank you. Oy, shout out kay Joanne Drapinag. Yan, sabi ni Nightbot, maraming salamat. Tapos shout out kay Kinito Channel, shout out kay Roy Mercene. Guys. Shout out kay Assistant na Melming, hello kapatid. Guys, dikita natin yung binababa ni Nightbot. Thank you so much ha. Thank you. Ayan, mega love shout out. Mami Joy. Hello, Mami Joy. Ano, Mami Joy? Graduate ka na, Mami Joy? Salamat sa patamsak. Graduate ka na ba? Oh, alam mo na. Mami Joy. O hindi makagraduate. Kasi yung pinagdikitan ko, ayan o, si yung nasa taas, hindi siya masyadong nalagasan. Konti lang lagas. Mga siguro 5-7. Dahil nung pumasok siya kagabi sa akin, itong si Diana Zubel, ayun o, yung binababa ni Nightbot. Dikitan nyo guys ha, si Diana Zubel. Teka lang. Ano bang pinapio mo sa akin? Yung Ito, na-print ko na. Na-print mo na, tsaka ito. Ito yung cover niyan. Ito yung mix niyan. Okay. Print mo na, tig-2. Ang tagal mo. Asa na si Mami Joy? Ay, dana daw si Joanne Pati na Grapin. yung working pang itis. Ayan? Oo. Oo. Ilang page siya? Bali 3. Tigda-2 copy, ha? Nightbot, okay. Dikitan nyo ang binababa ni Nightbot, ha? Guys, pa-support naman bago kong gawang bahay. Wala pa akong video. Kanina lang kong Uy, Uden! Di ba may Uden Fernandez ka ng account? Asa naman yun? Asa na? Uden! Shout out to you. Tig 2 copies, okay na. Hello. Bali 3 copies siya na. Ay, bali 3 page. 2 copies each. Tapos ito susunod mo. Pababa. GL Raquel, kumusta po? Mega love shout out to you, JL Raquel. Bigyan kita ng jacket, GL ha. Yan. Ngayon ka lang bumisita, GL Raquel. Anong nangyari sa'yo? Hello. Isa pa yun, usok pa itong bahay ko sa isang content. Yung isa kasi, halo-halo yun. Ay, okay. Yan, Kinito, maraming salamat sa paglalaro. GL Raquel, meron ka ng jacket. Tamsakan mo si host. GL Raquel. Pero active din yun. Ayan, sabi ni Uden Fernandez. Okay, sige. O, yun. Ano? Na-print ko na. Bali 3 yun Uy, ano sabi, GK? Check mo. Anong sinasabi? May May? Ja? Siguro, mababasa mo na eh. Hindi. Ano ba yung sinasabi? Paper jam. Stress ako kay JP. Mag-paper dyan. Buksan mo na eh. Pag nasira yan, yari ako.
Dahan-dahan ka dyan. Dahan-dahan. Okay. Salamat sa patamsa kay host. Huwag mo ganyan-ganyan. Diyos ko, Lord. Hindi naman ganyan yan. Naninira ka, GP. Ang mahal-mahal yun. Diyos mo, isip ko. Ano lang yun. Ayan, oo. Tapos, ito, open mo lang. Okay. Okay na, balik mo. Check mo na. Sige, ibabalik ko. Ano sabi this week? Ano yan? Okay na? Okay. Kumuha kang bond paper na long. Ayan. Sige na. Next na. Yung ano, But, lumilipad yung isa. timeline. Harang pa. Thank you. Naku. Okay. Harang. Nasa harang sila. Ito ba? Oo. Okay. Dalawang copy, no? Oo. Bakit kulat na? Hello. May love shout out. Tapos kukuha ko na. Coach Rabago, pa-shout out po kay Princess Bacardo na di naliligo ng tondo. Grabe naman yun, Coach Rabago, ha. Hindi talaga naliligo. Grabe naman yan. Yung mga picture naman before. Mega love shout out mga kapatid. Ay, tapos buksan mo yung messenger ko. Nakabukas kasi messenger ko. Opo. Oh. Hanapin mo yung message ni Joel Baragas. Joel Bahagas. Oo. Joel Baragas. Harang now! Ang sipag ni Kinito Channel maglaro sa harang, oy.
Thank you kapatid. Salamat po. Salamat sa Joel paglalaro. Baragas. Oo. Baragas. May file siyang na-send. Ilan? May file. Yung Tungkol sa latest. brigada. Yung last. Yung latest. Joel Baragas. Nakita mo? Hintayin na lang natin. Nagluluto. Diyan na sa Yujoan. Oy, guys. May binababa si may binababa po si si Nightbot. Padikitan natin, guys. Padikitan natin. Pakidikitan po natin, please. Meron pa pong isa, ma'am, please Ano po. ano ang read ko? Okay. Aljane Vlog. Aljane Bilog Bacaro na di naguhugas ng pinggan. Shout out sa iyo, sabi ni Coach Rabago. Naku po. Merong di naliligo, merong di naguhugas ng pinggan. Huwag nang kumain. Pag di naguhugas ng pinggan, ikaw baka pagalitan na Coach Rabago Inuutusan lang ako. Nakakalurkay. Mega love shout out. Guys, lahat ng dinidikitan ni Nightbot, please. Please, pakidikitan, please. Ay, puro mga K-pop talaga. Oy, enjoyin mo yung harang. Ayan, mga K-pop pala. Enjoyin mo na lang yung harang dyan. Sige, JP, abanti ka pa hanggang makarating ka dito. Check mo, papunta na ako dito. O, sige pa, ang dami. GL Raquel, shout out to you. Hindi po, ma'am. Thank you po sa pa-shout out. Baka kasi awayin ako Napag-utusan lang. Ayun. Ito, JP. Sa picture, JP, hoy. Awarding of Best in Garden and Classroom Area. Yun ang title, hoy. Tapos pagsamasamahin mo na ito, awarding. 2020. Wala, ito lang ang nakita ko sa kay Joel Baragas. Ay, Diyos ko, Lord. Wala ka. Si Joel Baragas. Huwag ka dyan. Dito ka sa chat, hello. Ayan ito, yung latest. Yan ang i-print mo. Iintindihan mo ba? Okay. Diyos ko, may perdon. Tapos, may mga copies yan. Check mo. Print mo yung ito, item 1, item 2, item 3. May laman ba? Yun lang. Tapos cash. Ayun lang, item 1, item 2, item 3. Hanggang yun lang. Huwag yung cash. What in purchases? 1, 2, 3 lang. Stop. Okay? Joel, Coach Rabago, padikit. Ayan, Mami Joy. Magbakas ka lang, Mami Joy, susuklian ka ni Ilang kopya? MJ Lucky 8. Oo, 2 each. Ayan, susuklian ka, Mami Joy, ha? Tapos, ito na ang awarding. Mega love shout out, guys. Thank you. May problema dito. Ano naman? What's the problem? Hindi kasha. Hindi pagkasyahin mo. Editin mo. Edit ko? Oo. Para kumasya. Tingnan ko na. Okay na to, JP. Walang signature. Yun. Wag na. Okay na yan. Hindi Messi ka. Ulit, ito lang ang i-attach ko, okay?
Ay, tinan mo. Dapat. Mangingialam na naman. Dapat. No. Sinasabihan na eh. Hindi na nga, makikinig ka ba? O, okay na to. Tama na, tama na. Yung ano naman, yung letter B. Pero pinatagpit-tagpit. Okay lang na ganyan din. Apat ang painan yan. Oo, sige. Okay Sige, lang. oo, oo. Oo. Wait lang. Mm-mm. Sige na nga. Dan po, Coach Rabago, nadikita na kita. Pakisuklian. JL Raquela, padikit na lang po sa ating mga ibinabawang bahay ni Nightbot, please. Thank you. Bakit ka lagi nandito? Kulang ang tawag nun ako. Bakit ka lagi nakakasingit? Ay, Diyos ko, Lord. Singit king ka. Itabi mo yung iyong ano. Mamaya nasira. Bakit brigada ako ulit? Oo, balik ko sa brigada. Okay na yan, GP. 3 pages ba? Oo. Sige na, doon kay ate mo. Doon kay ate. Huwag dito. Ibabalik ko tong bandi ko. Ayun. Ang daming ano. Blanco. Harang now. Mega love shout out to you, Kinito. Salamat sa paharang. Thank you, thank you. Salamat. Okay na. Tama na. Wait lang. Next naman, DP. Sa picture ka na. Ay, naku. Pwede sa akin ng Bitmoji avatar ko. Ano? Gusto ko ang Bitmoji eh. Gusto ko sana. Pakidikitan din ako sa bahay ko, Nightbot. May Snapchat kasi si mami noon eh. Ha? May Snapchat ka. Kaya pala gumamit ka ng Bitmoji eh. Subukan ko kaya. Ay na. Huwag ka muna. Gumawa ka muna ng ipiprint. Gawa na muna. Asa na yung picture ng ano? Alam ko may mga before and after to. Ito, JP, ganito iprintan mo ako nito. Hoy, ito, MAPI department before and after. Yung mga ganito. Tapos CLE before and after. AP before and after. Lahat before and after. Oo, yung may ganyan na naka-ano na, naka-column-column. Okay? Sige. Yun. Ayan, dikitan si MJ Lucky 8, sabi ni Nightbot, guys. Padikit-padikit sa ating binababang bahay. Ni Nightbot. Shout out, shout out.
Tapos ito pa, oh. Uy, ito pa. Basta may ganito, i-print mo. Okay? Okay. Sige, go. Meron ng caption yan para pag samasamahin mo na lang. Ito pa, oh, merong MAPE Department, Before and After, AP, ayan. Lagyan mo ng title na ano yun? Bukod Yung, sa plants, ilang page yun? Yung gagawin kong brigada. isa para sa garden area. Ikalawa, Dam site area turn into garden area. Ganun. Yun ang title, ah. Tapos lalagyan mo ng another page, best classroom. pag nimalasan tayo ni mo, Sarado. Dilim, sarado mo. Huwag kang huwag kayo magpasaway. Naku, nagdodoble trabaho tayo, di ba? Nakikita niyo medyo ba? ako. Asa na? Basta yung garden muna, ha? Garden area. Dam site, turn into garden area. Parang gano'n. Gets mo ba yon? Ha? Yung Filipino ko, natapos mo dito? Di pa. Nako. Di ba, Yung lilas word. ha? Yung word, Yung word. Nagawa mo na? Ito. Session ng 2018 tsaka 2019. babaguhin na lang yung message. Sige. Yung content. Aray, dali. Ito munang unahin mo yung mga collage ng picture. Teka lang, yung left arm mo, okay na? O bakit? Kaya mo nang ganunin. Medyo masakit pang konti. Wow, malapit na. Yan, bakit? Konti na lang. Yan. Sige na, go. Go ka na. Mag-share tayo. Kabilang na, subukan natin isali ito. Alin? Brigada ba yan? Meeting yan, GP. Pagka gumawa ka, another page yan. Planning yan. Ang pinagagawa ko lang sa'yo, best garden. Okay. O kaya, dam site turn into garden area. Yun na yung lagay mo. Naintindihan mo ba ako? O gawin mo na. Nakpas na ba ako dito? Pababa ka, lahat yun pababa. Nakalakpas na ba? Tapos na ba ito? Huwag yan. Teka lang, nasa 2019 na ako dito eh. Sige pa, pababa pa. Mga garden. Noong 2019 pa yan? Oo, kailangan ko ngayon nasa 2019. Hello. Okay.
Sige na, sige na. Ano ba yan, GP? Napaka... Pag ganyan, bakit tinatamad ka na ba? Ha? Tinatamad ka ba? Malapit na ako ngayon. O, hindi na natin gagawin yan. Hayaan mo na lang. Gagawin ko pa rin. Na hindi na Sige na. Ayan. Go, go, go. Ano na, nasa na? Ay, Naku. Bababa ba ako? oo, pababa nga. Pababa, nandun yung collage. Di mo Ulat naintindihan? lang? Mga collage nga na merong nakalagay na ah, by department, garden. Go, go, go. Basta paatras ka. Huwag sa latest, old. Kasi report yan eh. From the old, So, apat na ang makita kong collage. Ilalagay mo siya sa anong department? 1, Filipino. Okay, 2, AP. okay. PLE. Tsaka MAPE. Dapat nakakulad siya. Pati mape. Oh, go. Silang apat? Sige. May dyan ng AP. Opo. May dyan ng mape. Yes.
Soy boy. Saan? Anong pagkakaiba ng soy boy at soy girl? Malay ko. Hi! Kali! Apple Jams. May galab shout out to you, Apple Jams. Oy, tamsakan mo naman, Apple Jams, si host. Thank you sa iyong pagbisita. Ay, Akin yung oo isang nga pala, mali. Akin yung... Hello! Akin yung notebook na yun. Yan, ilagay mo yan sa collage. Akin na yun. Hello, Apple Jams. Mega love shout out to you. Tamsak kay host. Patamsak lang si host. Ay, thank you, dating dikit, sabi ni Apple Jams. Salamat. Harang pa po. Apple Jams, may binababang bahay si Nightbot. Pakicheck mo nga po. May binababang bahay si Nightbot. Pakidikitan natin, guys. Dikitan natin yung binababang bahay ni Nightbot. Thank you po. Ayan, oh. Ayan. O, check mo. Meron dyan binababa, Ayan. Binaba niya si Diana Zubel. Diana Zube. Padikit, guys. Padikit kay Diana Zube. Salamat. Ayan. Yan, dikitan natin, guys, Diana Zube. Shout out. Ayan, o, Diana Zube. Binababa po siya ni Nightbot. Okay, thank you. Sa mga dumikit, magbakas lang kayo. Susuklian kayo niyan, guys. Sa bakas nyo. Magbakas lang po kayo, magbakas. Ayan, andyan si Joanne yan. Huwag ka maglaro-laro dyan, GT. Yung pinapaasikaso sa'yo, Diyos ko, Lord. Tulong mo ba yan sa akin? Okay, Tulong mo ba? Ganun ba? natin. Okay. Okay yan. Pag ganyan. Pag nakita ko na naman na Brigada Plus, no? hindi ka kasi nakikinig eh. Ha? Ayan no. Ang Apple Jams, dikitan mo si Lucky 8. MJ Lucky 8. Nandyan si MJ Lucky 8. Padikit guys. Susuklian kayo niyan, guys. Susuklian. Basta magbakas lang kayo. Yan, Apple Jams. Shout out to you, Apple Jams. Manood tayo, guys, Kailangan po manood ng 1 to 3 minutes, guys. 1 to 3 minutes. Kailangan po 1 to 3 minutes ang panonood. Para po tayo ay ayan, si Castle 24 guys, binababa ni Nightbot. Dikitan po natin si Castle 24, binababa ni Nightbot. Thank you. Yan, sabihin nyo pag nakadikit na kayo, sa binababa ni Nightbot,
Salamat sa naglalaro ng harang ni host. Thank you po. Ayan na, dikitan natin si Diana Zubi. Diana Zubi, guys. Babalik sukli ang kanyang basta magbakas lang, guys, ha? Magbakas lang po, magbakas. Shout out mo Apple Jam. Yung ano, ayan. Magbakas lang kayo guys sa didikitan, please. Yan, Apple Jam, oh. Maraming binababang bahay. Si Nightbot, dikitan natin. Kasi tsak magbabalik sukli yan. Okay. Makatapos ng ano, Kitang. natapos ko na yung ito. Lahat ng collage. Oo, Ilan na? 4 na. Oh, classroom naman. Best in classroom. Hanapin mo dyan. Mas mababa pa. Tinan mo. Either nasa konting taas o konting baba. Basta yung mga classroom. Oh. Yan, shout out ka Apple Jams ha. Ayan, thank you. Babalikan kanya ni Diana Zube. Diana Zube, don't worry. Magbakas ka lang. Babalikan ka ni Diana Zube, ha? Si JP. Tapusin mo yan 10 o'clock. Okay? Sino yun? Si Dad.
Ibuksan mo. Ayun. Sige na, JP, gawin mo na. Ayun. Eto, teka lang, college ba? College ba ang sabi mo? Kailangan may department. If you are in a natin yan team, eh. you've got to try Monday.com. Go to Monday.com and manage all your team's work on a powerful platform that's easy to use. So easy. What? Hindi naman ano yan. Yung mga best in classroom, hindi naman nating classroom yan ah. Jesus. Pababa pa? Oo. May mga classroom doon, hindi yung classroom ng Ramona. Yun. Pero, college ba? Hindi siya collage. Yung may mga picture ang ano, Awards? hindi, yung reading nook ba yon? Reading nook pala? Oo. Sa room. Akala ko garden. Tapos ng garden, di ba, JP? Sabi mo tapos mo na, may 4 ka na, di ba? Oh, ano ba talaga? Yan, reading nook to. Sinobra. Sandali, hindi to. Mga reading nook. Teka lang, seniors to eh. At ito, may reading nook pa. Wag yan, hindi yan. Kahit to? Ha? Kahit yan? Sige, kunin mo na. Pero senior high to Okay lang. I actually choose Unbelievable rather than Yung mga nasa ESET building, na mga reading nook, Stop singing, mommy. It's copyrighted. weh, Unbelievable and Yummy are actually the worst. No, Unbelievable is good, while Yummy is quite bad. ano yun? Yung song na Yummy ni Justin Bieber. Ano yun? Oh, wala, makapiright ka. Kaloka ka. Akala ko Unbelievable, Yummy. Ano ka pala? Okay.
Hmm. Oh, maka-copyright ka. Huwag kang kumanta Gagawa ako ng cover. ng Cover ng Yummy. Sasabihin ko kay Justin Bieber na kakanta ako ng Yummy. At ipopost ko to sa public. Tapos, Kapag binigyan niya ako ng permission na gamitin yung song ng Yummy, okay, kanta ako ng Yummy. play natin yung yaw-yaw ni host para akin yung earphone. Ito? When the Ayan! perfect idea pops, you just know. GoDaddy will help you make your idea real, make it beautiful, and make it sell. Find the perfect domain name. Oh, I like that one. Build a better website. Good choice. And convert views to customers. Now, what's your idea? Name it with a domain. Make it real with a website. Protect it with SSL. GoDaddy.com. Shout out! Valenciano TV. Sarado ko. Naka-live na ako. Sarado rin. Asan na mga classmate ko host? Nako, tawagin mo nga sa GC. Busy siguro yun magsipag. Ano ba ginagawa? Ayan o. Pinapakain daw ang mga Junakis. Oy, ready. Yes, first. Hello, yes. First pang pumasok, kakastart ko lang. Kamsa. Thank you. Thanks, Kamsa, kapatid Betty. Makipagtalita ako niya. Kumusta. Kasi gusto kong ituro dahil nanood ako ng LS, may mga experiment na at mga proven kung ano yung tama para hindi nalalagas. Kumusta? Argo TV, shout out, pagsaklan. May jacket kayo pero kailangan talaga ngayon po
matutuhan natin yung tamang proseso kung paano hindi nalalaban sa pagkikipagbilan. Marami kasi ang natatakot kung ano ang haka-haka. Yung iba, ayaw nang pumasok sa LS, ayaw nang lumalaw sa kanilang channel. Pero kasi kailangan natin matutuhan ano ba talaga ang tamang gawin para hindi nalalagas ang ating mga pinilitan at ang ating mga sinusunod. Okay. So, ang katotohanan, naglilinis si YT ng mga hindi active, di ba? Tapos na, At JP. yung mga dumikit sa atin noon na hindi tama ang pagkakabikit. Hindi pa nung araw, mga anong buwan yun, July ako nag-start ng isda. Laging ang tinuturo ng host sa mga LS, maglapag ng video, segundo lang, di ba? Panoorin. O, ganun seconds lang. Magkalempang call naman, yung yun. Magbakas. Kanya lang, yung seconds, hindi po yung effective. Sa pakikipagtikitan, hindi po siya effective. Kaya rin-record ko na ngayon po, maaari kang magbaba ng bahay one at a time or nasa sayo kung magpapanahan ka. At yung pagpapasok TikTok yung pinamadali. Na, gayahin po natin kung ano po yung ginagawa natin sa ating mga sinusubscribe na malalaking channel bago na tayo mag-YouTube. Ang nangyayari kasi, nahalata ni Lolo na in a day, meron tayong mga kasap-usap. Meaning, yan ay nakikipagsapwatang tayo ay nagaganap ng kakaiba. In a moment, biglang ang daming tumitigil sa'yo. Ganon. So, tapos, isa pa po, kung talagang kumapit ang dikit, mag-notify sa inyo. Walang bumalik sa dikin yung... Yan, kung nakalagin. Ay, assistance ni Melming? Saan yung dinikitan mo, assistance? Makikita nyo kung sino lang yung... Assistant, shout out to you. Wait lang. Assistant, sinong dinikitan mo na hindi bumalik? Ngayong araw ba? Kahapon? JP. Ngayong araw ba? Ngayon? Marami host. Ngayon kahapon, kasi si MJ Lucky 8, yung binababa ni Nightbot, yung binababa ba ni Nightbot? Kapatid na Melming, kasi kung yung binababa ni Nightbot, nakahang ako. Si Diana Zubi, si MJ Lucky 8, kagabi at ngayon host, hayaan mo na kung ayaw magbalik sa kanila na lang yun. Sina-shout out ka, nakikita ko naman diyang kapatid na, ba't ako naghang? Kapatid na Melming. Oo, boss, laban lang. Oo nga, naku, Valenciano TV. Ayan oo. Hindi ba naglagas, assistance? Ikaw, Valenciano, nalagasan ka? Nalagasan ka ba? Konti lang host. Konti lang eh. Kasi tingnan mo, itong si Diana Zubi, kagabi, nung binababa ko siya, nagsusuper chatter siya, ang bahay niya, baby talaga, 7 lang. Pagkatapos, nung pinadikitan ko siya, umabot yata siya ng 30 plus. 35 or something, 37, ganon. Pagtingin ko ngayon, 30. Meaning, marami naman ang talagang dumikit, konti ang nalaga. So, kagaya niyan sa Valenciano TV, 4 lang. O, di ba? Ilan sa'yo? Konti lang yung Valenciano. Sa'yo assistance, ilan?
Oo. Diba? At least konti lang. At least konti, ano? Hindi ko napansin ngayon. Oy! Victoria Summers! Anong pinagkakabisihan na Victoria Summers? Oo, harang, busy ang buhay. Oo nga. Kumusta na Victoria Summers? Ilan na lang watch hour mo? Ilan na lang kulang? Malapit ka na mamoni. Andito pa ako sa harang. Nasa harang pa siya. JP, tapos ka na? Tapos na ako sa Nook. Sa Nook? Oo, I-print mo na yung garden. Yung reading Nook, ilang piraso? 3 na. Gawin mong 4, maghanap ka pa dyan, classroom. Kahit hindi reading Nook, basta yung classroom. Okay. Ayan. Alam ko ano to eh. Ano? Hindi ko alam kung ano to, pero parang hindi ko. O, di, tanggalin mo. Marami dyan mga classroom eh. Ay, no, si JP. 3 lang ang nahanap ko. Marami pa dyan. Ayan o, mga rooms. Sa mga unahan, pinuntahan namin mga rooms. Victoria Summers, mega love shout out to you. Ilan na lang po ang iyong kailangang WH? Nag-ELS ka pa ba, assistance ni Milming? O premier na lang? Premier ka na lang ba? Ay, ano natin to, i-play Ang gumawa ng tamang proseso. Kasi po, may tamang proseso sa tamang pagdidikit. Pupuntahan mo, hello host, na may kakita. So, Ay, LS ko kanina, host, 1 p.m. Kumusta naman, kumusta? Di ba sila nagre-reklamo about lagas-lagas? One p.m. Pinas time. Wala ako eh, hindi kita napupuntahan. Anong oras ba yan? 1 p.m. ba lagi ang LS mo, assistance ni Melming? Lagi bang 1 p.m.? Everyday ba 1 p.m.? Hindi ka matatapos yung GP, wala kang matutunan. Daming bawi ng like, dami ang palay sa paglalagas. Grabe naman. Ba't ganun? Anong oras ba? Lagi ka bang 1 p.m. sa Pinas time? Ako, ano na ba nangyayari ngayon? Pero kung konti lang lagas, okay lang. Bawi-bawi na yun, okay na. 1 p.m. to 4 p.m. Wala ako kanina. Busy ako, nagpunta akong school, may sinubmit. Oo. So, hayaan mo, bisitahin kita 1 to 4 p.m. Host, ang lagas, marami talaga sa mga nagpapaangat. Kaya hindi ako nasali sa ganun. Dami nga banana, dami rin nalalagas. Sabi ni Valenciano. Victoria Summers, iba harang host. Kanta naman, haba pa. Victoria, shout out to you. Victoria, konti na lang watch hour mong kailangan. Oo. Valenciano TV kasi, kapag kayong paangat, bababa yung bahay mo, tapos kung ilan ang tao doon, yun ang didikit, mabilisan. Di mo nga alam kung nanonood yun sa video mo eh. Kaya talagang kinabukasan lalagas yun. Nung panahon pa ni Lolo, nung panahon na hindi pa nagtataglaga si Lolo, 3 beses ko na try talaga yan. Proven ko na kapag ka paangat,
Ang bilis. 45. Meron ako 40 to 45. Nako, ang saya mo. Ganun talaga yung dinadagdag. Kaya lang talagang pagka kinabukasan, lagas. Totoo yun. Kaya nasa harang pa si Nightbot. Ay, si JP, tapusin mo na, maawa ka ng Diyos ko. Wala na ako. Napakarami dyan. I-off mo na lahat ng gadget. Bukas mo na ito gawin. I-off mo na yan. Alam ko na kung anong gagawin ko. I-off mo na. Ang dami dyan eh. Kukunin ko na ang final take ko. Yan na lang. Kaya nga hindi talaga nanonood kasi nagmamadali sila. Totoo. Kaya mula nun Valenciano TV, hindi na ako umangat kasi, hindi na ako sumali sa pangat kasi proven ko talaga siya. Mabuti kung yung kung yung pagpaangat sa'yo ay babalik-balikan yung channel mo. Diba? Print ko na. O mayroon pa ba? Print ko na o mayroon pa ba? Print ko na kung 4-4. 2 copies each? Oo. Ay, hindi. Isa na lang. IMC, shout out to you. If you manage a team, Monday.com. Shout out. Ito pala. We can plan and track our projects and workflows together. And it all happens in one place, so we're always on the same page. It's so powerful, my team doesn't even need me anymore. You can edit that, right? My team needs to ping pong between emails, messages, and meetings, but it's free. Now, all of our work and communication is connected in one place. And that made us work far more effectively. And when I want to get a clear overview of our work, I can. So we never miss an update, and we never drop the ball. So go to Monday.com and try it for free. See what it can do for your team. Send akong dalawa. Oy, Ninya T. Mega love shout out to you, Ninya T. Hello, Ninya T. Pikimenya, hello. IMC. Pinaglalaroan na naman ang hereng. Best call center agent ka na, mama. Trunes, hello, Ninya. Ayan, kumusta sa? JP, pakiano mo nga. Uy, JP. Dito ka. Dito ka. What? Ay, Pekemenya, I'm in na. Ayan. Diyos ko, alam mo, IMC, ikaw talaga. Hinihilo mo itong si Nightbot talaga. Kaya nahihilo na siya. Nakakaloka. Sinusulit ko lang po si Nightbot. Oo nga eh. Diyos ko,
Sabi siguro kay IMC, iba-iba eh, may pa. Herring. Nakakaloka. Hurong. Nabaliw na si Nightbot. Mababaliw sa'yo si Nightbot. Hindi na. Nag-flood na si Nightbot. Oo, kasi kailangan niyang i-promote ang mga, ayan, binababa niya si, si mga super chatter. Tanggalan ka na ng jacket, Nightbot. Kakaloka. Nag-flood na. Ay, Nightbot, dahan-dahan. Ninya, multitasking ka ma, mukhang nagawa ka pa ng paperwork. Trueness, Ninya, nagpiprint, nako. Di bali positive. Kanina galing akong school, Ninya. Ang laki ng points ko, kailangan lang, meron ilang mga kulang na i-complete, ganon. Tapos going division office na yon. Ay, pagka nakarating na ng division office, ganon. At least, malaki naman yung points ko. Kaya hindi ko na Mamaya kita isasama sa play ko Ninya, kasi kanina, iniwan ko lang yung mga naka-play ko. Wala ka doon. Mamayang gabi pagtapos ni LS. Oo nga babalik na naman akong school Webes. Ang hirap. Wala pang maisda. Kaunti naman ang lagas ngayon. Ewan ko. Kaunti ang lagas. Bakit kaya natatakot sila? Oo. Share ko nga. Ninya, may lagas ka ba? May lagas ka, Ninya? Kasi hindi ako nakapangisda, busy talaga ako Unti lagas, unti lang din inisda ko, 2. Ay, okay. Ako rin hindi nakapangisda ngayong araw kasi nga, maghapon akong wala, dumating ako, pagoda ang lola. Exhausted. Kagabi okay ako, Ngayon ako, napagod na naman si host. Kakaloka talaga. Kaya kita mo, share ko nga. Nakakapagod. 2 lang pala, kaya hindi nalagas. Yung kagabi Ninya, may dumikit sa'yo. Ninya, may dumikit sa'yo kagabi? Mas okay unti isda, walang lagas. Sa bagay, may point ka nga. Meron. Ano kaya yun, nasama sa paglagas mo? Konti nga yung ngayon konti nga ngayon yung lagas. Hindi ko alam kung tinatamad silang mangisda, natatakot ng mangisda. Ako naman napapagod. Nako. JP, tama na yan, JP. Diyos ko.
JP. Medyo ano ngayon, di ko alam nangyayari. Ano ba nangyayari ngayon? Di ako nakapag-ikot sa mga LSLS. Ayan. Medyo ano nga talaga. Napagod na yata. Totoo, oh. Napagod. Walang masyado ngayon. Kala mo linggo Parang linggo. Ang hina ngayon. Ewan ko ano nangyayari. Ayan. Ano nga muna natin? Yan, share. Yan, check natin. Ako nga, pati ako nakahangtong camera ko, ewan ko. Ano nangyari? Oo, napagod na. Napagod na sila mangisda. Sa watch to watch muna nakafocus. Oo nga, ay nako. Sa bagay, pwede rin naman. Okay na JP yung content. Na-shutdown mo yun. Ipatong mo na nga doon. Bukas na yung print. Bukas ka na yung i-edit. Tinan ko muna to. Ako nga di pa rin natatapos. Unti-unti na lang muna isda. Bukas hindi ako pupuntang school. May online class ako tapos check ko kung makaano ako. Kasi ang dami ko pa rin trabahuhin. Tapos si Jano Norcio, hindi na daw siya maka-LS. Bakit kaya? Napalo daw siya. Napalo daw siya ni Lolo. Hindi ko alam anong nangyari. Oo nga. Apply ako, ma'am, taga-staple. Okay lang, Ninya. Oo, carry bumbong. Oo, ayos lang. Oo, nakakaloka, Daming work. Pero kailangan kong sabi ko kailangan kong mag-online. Kahit na hindi gano'ng katagal. Diyos ko, isang box na rito ang nakatamba kong mga papeles, Oo. Mag-i-end na rin ako pag ganyan na mag-rest muna siguro bukas. Subukan ko nga bukas mangingisda ako kasi maghapon wala ako. Hindi ko alam ang mga nangyari sa mga mundo ng
LS. Basta pagdating ko, sabi ko mag-LS nga ako. Ayan. Kahit pagod. I-end ko to ng 10:30 kasi mukhang nawawala yung aking mga tao. Mangingista ko at aalamin ko kung anong ganap. Anong meron? Bakit? Oo, mga busy yata. Correct. Di ko alam kung ano ba, napapagod ba sila o ano. O kaya natatakot sila. Yan. Color K. Hindi ako sanay ng ganyan. Nawawala ang mga tao. Busy kasi ako. Hindi ako nakapangisda this mga siguro 3 days na mula nung aayos ako ng papeles ko. Kaya yung mga iba kong channel hindi ko rin nagagalaw. Oo, wala nang magulo. Syempre, kailangan din ang magulo. Kagabi okay naman. Mga ilan din. Nag-end ako anong oras. Pero ngayon hindi ko alam what happened. Kaya dahil ganyan ang ganap, maaga tayong magtapos. Walang mga bagong makakadikitan, di ba? Kagabi umabol na lang ako sa LS mo, ma'am oo nga, late ka na rin kagabi. Busy-busyhan. Saan ka naman na busy? Saan ka na busy? May pinapapasok ka asa na kaya yung papasok sa LS ko? Para ano? Yan. Sige, hayaan natin. Andiyan ba Andiyan ba si Michelle? Hoy, Pinangganda, mega love shout out to you. Pinangganda? Saan mo ako nakita Pinangganda? Sa Facebook ba, kapatid? O may ka na, may jacket ka na? Pinangganda, saan mo? Sa Facebook ba? O, dikitan mo at kalembang all si host ha. Andiyan ba si Michelle? Ito si Nightbot nababaliw. Wala naman si Michelle Ninya, tinan mo nababaliw na si Nightbot. Salamat daw kay Michelle Kikuchi sa pagtamsak. Wala naman. Ay, andiyan pala! Diyos ko, hindi ko nakita si Michelle Kikuchi. Oy! Alam mo, hilo na ako. Andyan nga pala si Michelle. Nakakaloka. Michelle, may mga dumikit sa'yo kagabi? Oo. Nightbot, sabi ni Pinang, salamat. Pinang, saan mo ako nakita? Pagod na nga ako. Hindi talaga kita nakikita. Tumititig ako. Pagod ako ilang araw na kasi mga 3 days. Hindi ako nangingisda sa mga papers kung ipafile ako nakafocus. Siyempre, yun? Siyempre, kapatid na ninya, promotion yun. Yung buwan-buwan na dadagdag sa sahod mo, sayang yun. Kaya yung pinag-aanoan ko, pero still, ayan, Miriam's Vlog. Mega love shout out to you. Salamat sa patamsa kay host. Ayan. Pero sabi ko nga, okay lang na na kahit pagod, mag-LS pa rin ako kasi hindi pwedeng hindi. Pinang! Bago si Pinang, kausapin mo muna si host kasi alam mo, Pinang, hindi pa pwede na magdidil ako sa'yo ng watch to watch agad. Sagutin mo ko kung saan mo nakita
Kung saan mo ako nakita? Sa Facebook po ba, Pinang? Kasi may mga kakadikitan ka, oh. Nandyan si Miriam's Vlog. Nandyan si Michelle Kikuchi. Oh, gusto ko lang malaman kung sa FB mo ako nakita, yon. Kumusta po? Oo, hello. Kumusta ka rin? Gusto kong malaman kung sa FB. Kasi kapag hindi, ay kapag FB, hindi mo pa alam yung patakaran dito sa ating live streaming. Kailangan familiar ka sa mga gagamitin at yung makakadikitan mo. Okay naman ako, Pinang, ha? Miriam, shout out to you, ha? Sige. Ako nga ho, 6:30 AM ako natapos sa pangingisda. Umabot ako ng 200 plus, pero kanina bumalik sa 143. Sakit sa... Ay, naku, Michelle. Dinikitan ka, Michelle. O, alapag ka, Miriam. Didikitan ka dyan. Ayan si Michelle. Alam mo, Michelle, binababa ka dito ni Nightbot. Anong nangyari? Bakit nangisda ka? Di may galagas ka. Ba't ganon? Ayan tuloy. Alak ka. Binababa ka kaya ni Nightbot. O, kita mo, nagmadali ka naman sigurong mangisda. As ang dami mong nilapag. O, kaya yan. O, di ba napuyat ka lang? 6:30 AM. O, ako dito mataas, sabi ni Miriam. O, di ko matandaan saan kita nakita, pero matagal na tayo, friend. Ay, really? Pinangganda? Nasaan ka Pinangganda? Nasa ano ka ba? Nasa Pilipinas o ibang bansa? O, Michelle, kahit konti lang. Taga Bicol si Pinangganda? Hala, tapos FB tayo, friend. Pinangganda, saan ka sa Bicol? Saan sa Bicol? Saan? Friend tayo sa FB. Nakita mo siguro akong nag-post ng ng aking channel. Kasi ipapasok kita. Iriga City. Ay, nasa London. Ayun, very good. Pinangganda. Naku po. Ganito ang gagawin natin. Nasa London ka pala. Ganito gagawin natin, ha. Ipapasok kita sa mga nagwa-watch to watch. Yan. Kay Miss Jo. Ay, really? Kay Miss Jo. Ay, ayan. Okay. Good. Kung nasa London ka, Pinangganda, ilan na ba? Baba ka ng bahay mo, Pinangganda. Para makadikitan mo, nandyan si Miriam's Vlog, nasa, alam ko, Norway yan eh. Si Michelle Kikuchi, nandyan. Okay. Magbababa ng bahay. Asan si Nightbot? Nagtatamad-tamara naman to si Nightbot. Oy, Nightbot. Yan. Nightbot, magbalapag ka ng bahay. Nandyan si Michelle. Okay. Pinang, ilan na bahay mo, Pinang? Nag-aabol kang watch hour? Ayan, sige, mag-deal tayo. May playlist ka ba, Pinangganda? Maglapag ka ng bahay mo, Pinang, habang nag-uusap tayo. Lapag mo bahay mo. Para ma-check ko. Ayun. Okay, sige. Papaaway na naman. Papaaway si Nightbot. Ewan ko, kung nasan si Nightbot, nawawala na. Tingnan mo, bumati lang siya. Kakaloka to si Nightbot eh. Tamad-tamara, nandito na si Michelle Nightbot. Ayun. Ay, ibang klase si Nightbot eh. Parang seryoso, tingnan mo. Ayan Ayan na, lumitaw. Ang loko-lokong Nightbot. Tingnan mo. Yan. Tingnan natin si Pinang. Loko talaga. Family, mega love shout out to you. Tingnan mo, si Nightbot uma-active. Salamat daw sa patamsak. Uy, 1.1 ka na. Hala ka. Okay, ganito Pinangganda. Ilan na ang watch hour mo? Kailangan mo na talagang magseryoso ng watch to watch.
Ang advice ko sa'yo, pinangganda yan. I-play kita 10 hours sa aking isang channel. Tapos sa isang channel ko, dito sa Bicolana, pwedeng 5 hours. Tapos yung iba pa, kung meron kang laptop, or desktop, or maraming gadget, makipag-deal ka. Ituturo ko sa'yo yung pwede mong makadeal dyan na mabibilis makipag-play. Sa grupo ko, nandyan si IMC Ninya. Kunin mo to si Pinangganda, nasa Pilipinas. Si Ninya, si Pinang nasa London. Maganda ito, makipag-deal tayo. Ipapasok kita sa GC ko ha, Pinangganda. Anyway, nag-message ka sa akin inbox. Oo, nag-message ka sa akin inbox. Kasi, sa GC ang dami doon. Almost 50. Okay, si Pinangganda. Alam mo, ini-interview ko talaga siya. Hindi ko muna siya pinasok sa GC. May galab shout out, Ian. Hoy, Nightbot, batiin mo si Ian. Nandyan si Ian. O, ayan. Masunurin talaga to, o. Pinangganda, Dan po, pasok. Dan na daw sa'yo si Miriam. Si Miriam, kapatid Pinangganda. Nasa Norway yata siya. Nasa Norway. Ang liit pa ng bahay ni Miriam, kaya hindi matuloy sa pag-watch to watch. Ayan. O, sige ha, sige, ipapasok kita. Hoy, Ninya, binabakan ni tingnan mo si Nightbot. Tingnan mo, nakakatawa talaga si Nightbot, promise. Ayan. Pinangganda. Kailangan mo na lang talaga watch hour. Hoy, salamat sa patamsak. Ang bilis ni Nightbot bumati ki ang bilis. Nag-iwan daw ng bakas. Ayun, natapos din si Ian. Si Ian, kumusta Ian? Naglagas ka ba? Ang bilis ni JP. Salangan mo na to doon, JP, ang sabi ko. Walang naririnig. Sayang, ilagay mo na roon. Bukas na tayo mag-print. Di ba? Hindi ka nakikinig eh. Tanggalin mo muna yung printer kasi bukas na tayo mag-print. Maniliko-liko naman, JP naman. Apurado ka kasi maglaro. Yung tablet mo, hindi laruan niya na. Kukunin ko yan, ipapasoli ko yan. Kita mo. Magdandaan ka dyan. Kakakuha tayo ng dyan, bayarin. Shutdown na itong printer. Ayan. Pinangganda, Dan, sabi ni Michelle. Musta na agumaa, wala kang lagas. Meron host, di na muna ako gano'ng mangisda host kasi nalalagas masyado. Ako nga, Ian Aguma, yung 3 kong channel, hindi ko na paisda ng 3 days. Yung main channel ko naman, ang mga dumikit dito, mga yung subscriber na dumalaw sa LS ko. Ayan. Oy, Mulagat, nakakapangilabot. Hala. Nakakatakot naman yun. Mulagat, shout out, nakakapangilabot. Grabe naman. Hoy, Mulagat, umayos ka naman sa pangalan mo. Ano ba yan? Nakabahan naman ako. Mulagat na, nakakapangilabot pa. Hala. Ano laman ng mga content mo, Mulagat? Nakakatakot ba yan? Shout out to you, oh. Huwag kalimutan daw, Mulagat. Nadikitan si host. Ay, may lagas, may 10. Pero good thing, nakaalpas na ako ng grade 3. Sa wakas, naka-grade 3. Content ko po, ma'am. Horror story. Hello? Takot ako. Gawa mo yon, Mulagat? Kaloka ka. Pa-check nga ng bahay ni Mulagat. Takot naman ako. Oy, shout out. Sige nga. 1K ka na rin. Moni ka na, Mulagat. Moni na. Oo nga, excited lang yaka. Na-excite pa si Ian. Ay, nag-LS ka rin. Mulagat. Pero, monetize ka na, hindi pa? Chiko. Ang dami. Hoy, Mulagat, pakinggan mo nga ako, Mulagat. Mulagat, nandiyan ka ba? Bakit may LS ka? Yung S14 mo take 2, naka 2K views ka. Paano mo to ginawa?
Lapit na madam, host 40K na lang. Anong 40K? 40 watch hour? 40 watch hour? Paano mo ginawa tong 2K mo? Uy, tanong ko lang. Kasi ito yung pinakamarami mo compare dun sa iba. Nasa Saudi Arabia ka pala eh. Paano mo nangyari yung 2K? Tapos ano yung 40K na yan? 40 watch hour? 40K minutes? Ilan yun? Ilan sa hour yun? Ilang araw na lang yun? O meron kang LS na malalaki, anong ginagawa mo? May dalawa ka na. Yung isa naka 2K, 2.1K. Anong meron dito? Bakit yung LS mo na to ay ano? Sobrang laki ng viewers mo. Parang bago ka lang sa LS ko, mulagat. Pero may jacket ka na. Ayan o, inuusyoso ko yung channel mo. Mulagat dan na daw sa'yo si Ian Agumaa. Mulagat, may dalawa kang tag 2K views. Paano nangyari? Anong ginawa? Share mo naman. Kaloka. Gabi ng lagim. Ay, dati ba anong name mo? Mulagat. Mukha nga, may jacket ka eh. Tapos yung LS mo. Anong nangyari dito? Bakit ang dami mong views? Yung dalawa mong LS, ano siya eh, inabot ng 2,000K. 2,000 na nga, K pa. Yun, isa 2.1K. Anong ginawa mo? Share mo naman. Oo. Pero yung tamsak mo, nagtataka ako sa ganito. Nagtataka ako dito. 2.1K, pero ang tamsak mo, 10. I'm wondering, may dalawa ka eh. Grabe. Hindi ko yan alam yung paganyan. Sana yung daming pumunta doon, nagtamsak din. Pag di na ako naka-LS, tingnan ko nga tong ano mo. Pakinggan ko nga tong gabi ng ano mo. Ay yung mga... Ang babaeng ginasa ng tikbalang, hala! Grabe! Ano ba natin eh mo, mulagat? Mulagat nakakapangilabot. Dana daw sa'yo si Michelle, oh. Oh, Michelle, binababa ka ni Nightbot, nakita mo. Asa na kaya si Pinangganda? Hala. Puro nakakatakot. Pero nag-LS ka. So, combination. Ito rin, no? 2K. Tapos 12 ang tamsak. Gabi ng lagim. Gabi ng lagim. Yung ba yung name mo? Di ko masyadong tanda. Oh. Ang galing mo naman. Yung 2K views mo, 12 ang tamsak. Nagtataka talaga ako sa ganito. Ang laki ng views. Hindi ba yun ano, yung mga dumadami ang views, dumadami ang... Ewan ko basta biglang dumadami. Wala akong idea doon. Takot naman akong gumamit ng ganun. Yan o, piyesta sa baryo ng mga aswang. Flex ko nga to.
Ito, oh. Hindi ako naka-StreamYard eh. Sa ating istorya ng kababalaghan, ay nais ko po muna kayong kumustahin ng isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Sana po ay nasa mabuti at ligtas, malayo sa anumang sakit. Ang istorya po ngayong araw na to ay ibinahagi ng isa nating kaibigan na si Jenny. Halina po kayo, sabay-sabay nating pakinggan ang ating kwento na pinamagatang Fiesta sa baryo ng mga aswang. Ala! Sa isang liblib na baryo sa Ligaya ay naghahanda ang mga taga-baryo para sa kanilang fiesta. Dahil katatapos lang ng kanilang ani, kaya panahon na rin ng pasasalamat. Dahil sa biyayang pinagkaloob sa kanila, ang paniniwala nila ay ito ang nagbibigay ng masaganang ani sa kanila. Pero ang totoo ay hindi dahil sa ani, kaya sila nagdiriwang ng kanilang pista, kundi panahon ng pagkahalay ng isang babaeng birhen sa kanilang santo na si Draco. Habang naghahanda ang lahat sa kanilang magaganap na pista, ay may tumigil na isang tricycle sa tapat ng bahay nila Aling Caridad. Napatingin ang lahat ng tao sa tumigil ng motorsiklo. Ilang segundo pa ay bumaba ang isang dalaga na si Doris, anak ni Aling Caridad. Kasunod din na bumaba sa tricycle si Jenny, kaibigan ni Doris, sa tagang Manila. Kasama sila sa trabaho. Nalubong agad sila ni Aling Caridad. Kumusta anak ko, Doris? Pati nito sa anak. Inay, si Jenny po, kaibigan ko. Kasamahan ko po sa trabaho sa Maynila. Pakilala ni Doris sa ina. Nagsilapitan ang mga taga-baryo sa mga bagong dating. Yung iba, halos lamunin na nila ng buhay si Jenny. Kumusta ka, Jenny? Kumusta ang biyahe? Tanong ni Aling Caridad sa kanya. Okay lang naman po. Malayo lang po itong bahay niyo, kaya medyo napagod po sa biyahe. Sagot naman ito. Nagsilapitan ang mga taga-baryo sa mga bagong dating. At halos ng mata nila ay nakatingin kay Jenny. Halina kayo sa loob ng bahay nang makapagpahinga kayo, sabi ni Aling Caridad. Naiwan sa labas ang mga taga-baryo at nagpupulungan. Sigurado, masaya na naman ang pista natin. Dahil may bagong alay, pulungan ng mga ito. Nasa kwarto na sina Doris at Jenny at nagpapahinga ang mga ito. Nang biglang kumatok sa pinto si Aling Caridad. Halin kayo at tayo kakain na ng hapunan, sabi nito sa dalawa. Sige po, Nay. Susunod na po kami. Ilang sandali pa ay nasa harapan na ng lamesa ang magkaibigan. Sige. Ninya, dito kay ano, Pagod kayo. video ni... Ito si Mulagat nakakapangilabot. Bulalo. Masarap ang sabaw. Kumikot kayo para makabawi kayo ng lakas, sabi ni Aling Caridad sa dalawa. Yung kanya, yung mga content niya nakakatakot. Parang kakaiba ang kanyang natikman. Ngayon lang
siya nakatikim ng ganitong lasa. Parang may mali, sabi nito sa sarili. Nagkatinginan ng mag-ina habang tumihigop ng sabaw si Kenny. Ang di niya alam ay ang sabaw na kanyang tinihigop ay karne ng taong mga nabiktima ng pamilya ni Aling Caridad. Talaga ba? Ang pamilya nila Doris at Aling Caridad, Ay, ayoko. Grabe. pamilya sila ng mga aswang. Puro nakakatakot yung content niya. At si Doris ay siya ang taon-taon na nagdadala ng mga dalaga ng mga birhen para ialay sa kanilang santo na si Draco. Walang kaalam-alam si Jenny na ang kanyang napuntahang pamilya at ang itinuturing niyang kaibigan na si Doris ay pamilya pala sila ng mga aswang. Tapos na silang magkakunan at pumasok na sila sa kanilang kwarto. Nagkwentuhan ng magkaibigan tungkol sa piyesta sa Makalawa. Masaya ang piyesta namin. Madaming pagkain at mga palaro. Maraming bisita. Kwento ni Doris. Nakakaloka. Hanggang sa makatulugan na nga ni Jenny ang senaryong iyon. Lumakas ang hangin na nagmumula sa labas at bumukas ang pintana. Lumutang mula sa labas ng pintana si Aling Caridad na nakalutang sa ere. Tumayo si Doris at naglakad palapit sa kanyang ina. Sigurado ka bang birhen ng kaibigan mo? Tanong ng ina kay Doris. Sigurado po na birhen at wala pang nakagagalaw sa kanya. Kailan po ba ako pumaltos? Halos taon-taon. Nagdadala ako ng mga babaeng iaalay sa mahal nating santong si Draco. Sagot nito sa ina. Kinabukasan, nagyaya namang mamasyal si Kenny sa baryo. Naglakad-lakad ang magkaibigan. Halos bawat madaanan nila ng mga tao sa baryo ay nakatingin silang lahat kay Kenny. Mga kakaibang video. Tingnan mo yung ano, Nanlilisik ang mga mata nito itong channel ni Bulagat. Diyos ko. na para bang gustong sumulong Kaloka. at labahin si Kenny. Pero di nila magawa kasi alam nila na si Kenny iaalay sa mahal nilang santong si Draco. Kaloka. Kaya hanggang tingin na lang sila Pero parang ano, ang magkaibigan sa paglalakad. parang nagnanarrate lang talaga siya. Yung kanyang picture, halos dalawa lang, tatlo na nag-change. O, di ba? Nagtungo ang dalawa sa talon. Later, pagtapos pupuntahan, wow! Simulagat nakakapangilabot. Konti na lang daw monetize na siya eh. Pareha sila ngayong nakapanti at bra. Lah, Umaapaw ang kakinisan at kaputihan ng dalawa. lah. Mga bilog na hita, mauumpok na mga puwet, Lah. manulusok na mga bundok. At Nagkikwento lang siya. Pwede pala to eh. Pwede kang magganitong content. ng magkaibigan. Ang di alam ng magkaibigan ay may nagmamasid sa kanila Tapos ikaw mag-narrate. at nakasunod May 3 hanggang 5 kang picture, palitan lang eh. Yung pang-horror, carry na. Sino kaya ang nagmamasid sa dalawang magkaibigan? Ano kaya ang mangyayari kay Tapos kunin mo yung mga kwentong kung saan-saan na kwentong, minsan may dyaryo, Buhay-buhayan bukas yung mga nakasulat. ang kwento ng kababalaghan sa pinamagatang Piyesta sa Baryo ng mga Aswang. Tingnan mo yung mga title niya, Gabi ng Lagim, ang babaeng ginahasa ng tikbalang, mga ganon. Tapos, DZRH, Gabi ng Lagim, White Lady, ginawa niya ng mga pang YouTube. O at least, siya, kikita siya rito, di ba? Ay, Darbs Vlog, mega love shoutout to you, Darbs Vlog. Hello, hello, hello.
Oo, salamat. Mga galing sa DCRH eh. Kinangkang ko si girlfriend sa apartment. Ala. Gabi ng lagim, lumulutang. Ano to? Grabe yung kanyang ano, oh. Yung kanyang title. Thank you naman po, Madam Host, sa pag-play-play-flow. Sariling gawa ko po yan, Madam Host. Grabe. Eh, yung mga DZRH. Papa Jones Lee. Tago mo na lang ako sa Meron siya mapa-letter. karto. Sana po ay may nasalang po ang aming istorya sa iyong programa. Narito po ang kwento ni Carto. Na pinamagatang pinangkang ko si girlfriend. Hala ka. Magkasintahan sina Jones at Carto mula pa noong nasa high school sila hanggang sa nakagraduate sila ng college. Matagal din sila hindi nagkita. Dahil pagka-graduate ni Carto, Si Valenciano makikinig, oh. itong nagtungo sa Amerika. At doon nagtrabaho ng matagal. Favorite yata ni Valenciano mga ganitong content. Magulang nito. Para doon siya. Dahil malaki ang kita doon. Matagal din silang hindi nagkita ni Joyce. Kaya nang umuwi si Carto sa Pilipinas, kaya agad niyang pinuntahan si Joyce sa kanyang apartment. Pumasok si Carto sa pinto ng apartment ni Joyce. At ilang saglit pa ay bumukas ang pinto at bumungad si Joyce na nakatabis lang. Oy, Tom Batillier, mega love shout out to you. Tulala at napaangas siya Hello, hello. sa pinatatayon niya. Shout out, shout out. Hi, sabi niya sa kanyang kasintahan. Pero bago pa siya nakapagsalita, ay agad na siyang niyakap ni Joyce at siniil ng halik. Kumanti ng halik si Carto at naglamlaban sila. Nahulog sa sahig ang nakatapis na tuwalya sa katawan ni Joyce. At tuluyan na lang bumungad kay Carto gawa ng kakipan. Halos tululaway si Carto. Nakita ang napakagandang katawan ni Joyce. Ah, Ito, walang porselana kumbaga. ay, grabe si Mulagat. Maumpok ang puwet at malulusog ang dalawang papaya nito. Sila mo, alam niyo nakakatawa yung content niya, oh. Merong horror, tapos ganito lang yung mga picture-picture niya, oh. Wala nang balahibo ang iwa nito. Oh. Nakikita ko si Carto. Pwede pala to Valenciano, eh. May idea na kayo, Valenciano, tsaka si Ninya. Alam niyo na, gagawa lang kayo ng mga kwento-kwento. Tingnan mo si Pinang, natawa siya, eh. Tapos, gamit lang kayo ng mga picture na hindi copyright kay Google. Pagpalit-palitin lang, oh. Habang nagkikwento ka, kayang-kaya ko rin itong gawing kwento-kwento na kung makapag ganito nga ng content. Dinaya si Mulagat. Hindi, ihanap ako ng kung anong kwento. Papuntang kama, O, nadikitan ka na ni Miriams. badahan ng kanilang mga dila. Ah, grabe. Rated K to, ha? Ano? Dalawa, dahil na din siguro sa temptasyon na Mulagat. maghahalikan. Ah! Nakahiga na sa kama si Joyce. May sound effect. At lantad na kay Carto ang napakagandang alindong ito. Wala na Pero konti viewers mo. tinanggal na rin niya ang Dapat marami. ultimo ang maliit na sesa na bumabalot sa kanyang alaga ay inalis niya na din. Ala. Lumaki ang mga mata ni Joyce sa nakita niyang ahas ni Carto. Mahaba ito at mataba. Ah! At nang Wala kang comment. Tom Batillier malamang.
Sa sagad galing. Batang Arero, salamat sa thumbs up. Alam nyo guys, nagka-idea kayo. Valenciano. Oh, di ba sabi ko sa'yo, parang idol mo na yan. Namamasa ang kanyang lungga. Ah! Handa na ang kanyang lungga. Ah! Ang ahas. Papasok sa naglalaw. Walang iya to si Mulagat. Pinakapan lalo ni Joyce. Ay, Diyos. Kanyang mga dita. Para malayang may pasok ni Cardo. Oo, alam mo, hindi ka dito makaka-copyright. Kasi hahanap ka ng mga kwento sa mga dyaryo, yung mga hindi naman kapanipaniwala, tapos ikaw magnanarrate, lagyan mo ng non-copyright na ilang pirasong picture. Ayun, presto. Meron ka ng vlog. Ricardo ang batuta niya sa hiwa ni Joyce. Ah! Pagdampi pa lang ng ulo ng sangkata ni Tawang-tawa ako. Kiss mo na Ricardo. Annalyn, may gram shout out sa iyo. Thank you sa pagtama sa kayos. Lalong napaungol sa sarap. Nakakaloka to si Mulagat. Sa sarap. Hindi na matiis ni Joyce ang nadaramang iyon. Idol ka na tuloy ni Valenciano. Ipasok mo na Cardo. Please. Ah! Hindi ko ang malasap ang malakobrang alaga. Ah! Pakiusap ni Joyce kay Ay, itong batalyer, pakisumbo nga si si Mulagat sa sa Diaryong Sagad. dito na pasukin na siya. Ah! Bilang saglit pa ay unti-unti nang ipinasok ni Cardo ang alaala nito sa lagusan ni Joyce. Maliit at maluwag Nakakaloka to si Mulagat. na paungol sila. Sa di pakiwaring sarap. Mega love shout out to you, Kusina. Ni Cardo sa lagusan ni Joyce. Nawala tuloy ang ko dito kay Sa maabot ni Cardo ang kalahati ng lagusan ni Joyce. Nawala yung antok ko rito kay Mulagat eh. Parang may nakapara. Sariling gawa ko po, madam. Wala pong sagad dito sa Saudi. Talaga? Kwento mo lang to? Nang mabundol ni Cardo ang malasinulit na nakaharang sa lungga nito. We, Siniil ni Cardo na nagbabagang halik si Joyce sarili mo tong sa kanyang alaga. creation, kwento. Senaryong iyon ay tuluyan ang naipasok ni Cardo ang kanyang cobra sa kuweba ni Joyce. Grabe si Sagad na sagad ang pagkakasalpak ng batuta ni Cardo walang iya ka. sa lagusan ni Joyce. Ilang sandali ba'y nagpurong-sulong na Cardo sa lagusan ni Joyce. Grabe. Napaungol sila ng Kawa, Mulagat. Kung hindi ka tatakutan, kalalaswaan. Pinayo na ng pinayo ni Cardo si Joyce. Grabe. Mula sa pagbayo, tapos ang basa na lungga ni Joyce. Ah, dati ka pang nagsusulat Isang ng mga horror, karera. love story. Tombatilyer, tinan mo naman. Sarili niya raw gawa yan, hindi galing sa sagad. Para lalong may sagad ang alaga ni Cardo sa Baka writer to sa sagad. ilang sandali pa ay bumulubok na ang masaganang katas ni Joyce. Ah, grabe. Kadami nang lumabas sa kanya. Kasi parang Hindi pa rin meron talaga mga ganito sa mga ni Joyce. yung sagad. Ano pa ba yun? Yung mga Ang kakaibang tik-tik, mga ganon. nagbabaga ng sumabog ang kanyang bulkan. Ilan pang pagbayot pagparito ay tuluyan ng bumulwak ang nagbabagang laban nito. Ah, At ganon din si Joyce. writer to ng ng Ay tik-tik. lumabas muli ang masaganang katas nito. Diyos ko, may sound effect pa. At naabot nila ang hurok ng kalangitan. Nakakaloka. Pagkatapos nilang magniig, ay naligo na ang mga ito at Oh. nagtiis para Oo, di ba yung mga mga nakakalat, tik-tik. Ano pa ba yun? Abante tonight. natuwa sa galang ni Joyce. Grabe itong batilyer ah. Naloka ako. Kung bago ka lang po sa ating channel, ay sana po ay pasubscribe, Sabay ganun eh. like, comment, Walang comment. para manood Hindi pa siguro nila na-discover. mansa. Hindi pa nila na-discover tong channel mo. Pero malapit ka na mamoni. Tingnan mo naman, ang mga title niya, Boy Butit, Gustong Kumana. Ano ba yan?
Ano pa? Kaloka ang mga content nito eh. Pero nag-LS ka talaga, nag-LS. Idol ka na ni Valenciano. Ano kaya tong ang babaeng ginahasa ng tikbalang? Play ko nga to. Oy, hello, Sally Atok. May galap shoutout sa'yo. Panoorin natin tong ang babaeng ginahasa ng tikbalang. Salamat sa aliyato ka sa patamsa kay host. Isa na naman pong kwento ang ibinahagi sa atin ng ating kaibigan na itago natin sa pangalan ni Rasul. At ito'y pinamangatang ang babae hinahasa ng tikbalang. Sa isang baryo sa Tugados, hindi na po natin sasabihin kung anong bayan ito. Para na rin sa kanyang kaligtasan. Narito po ang kanyang kwento. Nag-iisang anak si Mirasol. Mabait at mapagmahal. Idol mo na ba, Matalyer? Yes, Aliyatok, may may na ako. Bahay at eskwela ng Correct. kanyang libangan. Hindi siya mahilig kumana o magpagbarkada. Kaya pagkatapos ng klase, ay diretso uwi ito sa bahay. Kakauwi lang noon ni Mirasol galing sa eskwelahan. Nang dumating siya sa bahay nila, ay wala doon ang mga magulang nito. Mayroong pinuntahan ang mga ito. Dumiretso siya sa kanyang kwarto. JP, para paano mo maglinis. nakita yung mga photos? Shared photos ba? Opo. Tapos, Parang may maramdaman siyang kakaiba. kasi hindi makita ni Ma'am Lago. Maramdam niya Trial and error. ay may Ano trial and error? Hanap-hanap lang hanggat makita. Lo, Dali-dali siyang nagbihis at lumabas sa kanyang kwarto. At nagtungo ito sa kusina para maghanap ng pagkain. oy Mulagat, saan daw yung bahay mo? Ibaba mo, sabi ni Valenciano. Nang biglang bumukas ang pinto at ito'y lumagabog sa may dingding. Nagtaka siya dahil wala namang tao nagbukas sa pinto. Pumalakas na hangin para bumukas ito. At alam niya sa kanyang sarili na ito'y isinarado niya at ikinawit niya ang padlock sa may pintuan. Tumayo si Mirasol para isara ang pinto. Ang may biglang grumpy na malamig na palad sa kanyang pisngi. Kinilabutan si Mirasol ng mga oras na iyon. Nang aktong isasara niya na ang pinto, JP, bakit dito? Tingnan mo yung shared photos. Paano mo nakita? nagulat si Kasi hindi Mirasol niya makita eh. sa pagsulpot ng kanyang ama. Basta scroll lang. Ha? Anak, Ganyan? Oo. Eh, wala naman ah. mukhang gulat na gulat ka. Usal ng kanyang ama. I-reload mo. Wala po tay. Isasara ko lang sana ang pinto. Sagot ni Mirasol sa kanyang ama. Sa I-click yung photo tapos aba-abanti lang. Ganyan Lumipas ang lang. ilang oras. Ganyan lang. Mag-aalas 7 na ng Oo, gabi. hanggang doon lang. Katatapos lang magluto ng kanyang ina ng kanilang Ba't pagkain. ganun? O, halina kayong mag-ama at tayo ay kakain na. Usal ng ina ni Mirasol. Tumalima naman ang mag-ama. At habang sila'y kumakain,
ay may JP, biglang ba't hindi nagpatok sa kanilang makita? pinto. Agad tumayo ang kanyang ama para tingnan kung sino ang nagbato. Nang nasa pinto na ang kanyang ama, ay may parang malakas na hangin na tumaan sa kanyang harapan. Ang hangin na dumapi sa balak sa loob ng red pang hangin na tumama sa tatay ni Mirasol. Sinara na niya ang pinto at ito'y bumalik sa lamesa para kumain. Halos tapos na silang kumain. Niligpit ni Mirasol ang mga plato at kalat sa lamesa. At diretso siya sa lababo para maghugas ng plato. Nang matapos si Mirasol sa paghuhugas ng mga pinggan, ay pumunta na rin siya sa kanyang kwarto para matulog. At maghahating gabi na, nang may biglang pumasok na malakas at malamig na hangin sa kanyang kwarto. Bumukas ang bintana at mula sa labas ay lumitaw sa bintana ang isang nilalang na anyong pinagbalak. Matangkad ito, may itim, at parang kabayo ang pagmumukha. Grabe ninya, gusto mo talaga 1 p.m. Hala, sige. Papalapit kay Mirasol habang ito'y natutulog. Sige, sis ninya. Ito, Takutin mo sarili mo. walang ang kumot na nakabalot sa katawan ni Mirasol. Pagkahila nito ay tumambad sa kanya ang mapuputing hita ni Mirasol. At namamakat ang dalawang pasas nito sa kanyang dalawang bundok. Kaloka. Halos lumuwa ang mata ng tikbalang at maglaway ito sa pananabik. Dahil matagal na palang may gusto ang tikbalang kay Mirasol. Halos walang araw na di niya ito sinusundan at binabantayan. Hindi na nagaksaya ng oras ang tikbalang. Kailangan niya ng halayin si Mirasol dito para may magmana sa kanyang kaharian. Iralis na ng tikbalang ang short ni Mirasol. Ultimo, pati ang maliit na seda na nakatakip sa pagmamayari ni Mirasol ay inalis niya na rin. At tumambad sa mata nito Andiyan ba si Kinder Squad? ang malabalahibong pusa Di ko na yata napansin. na sa hiyas ni Mirasol. Tululaway ang tikbalang. Naghuban na rin ito ng kanyang saplot. At unti-unting tinarak nito ang kanyang sandata sa masikip na labusan ni Mirasol. Ay, grabe si ano Walang kaalam-alam si Mirasol Mulagat. sa nangyari sa kanya ng mga oras na iyon. Dahil ginabitan siya ng maika ng tikbalang. Kahit na along bayo at paghulos ng tikbalang sa kanyang hiwa, ay wala itong maramdaman. Malapit na sa rurok ng kaligayahan ang tikbalang. At ilang ulos na lang, ay maitatanim na niya ang kanyang punla kay Mirasol. Hanggang umabot nga siya sa sukdulan. Napangiti siya dahil sa wakas ay naangkin niya na si Mirasol. At tiyak kanyang sarili na magkakaroon siya ng kanyang supling. Tutuloy po bukas ang ating kwento. Kaya sana po, pag-isubaybayan ang ating kwento. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, ay mag-subscribe na po kayo. At Wala namang nakaano. at pakisaling na rin po ang maliit na Susunod. para ma-notify po kayo sa mga susunod nating istorya ng kababalaghan. Dito lang Ay, grabe ka Mulagat ah. Ito naman. White Lady sa Balete.
Ah. Oo, lagi nga sa balite. Hoy, may idea ka ha. Mulagat, huwag ka lagi sa balite. Pwedeng lumang simbahan. ay hango sa kwento at karanasan. Tagapakinig. Ito ang DCRH. Kami ang lagi. Sali ito, content yan eh, ano eh. Mulagat nakakapangilabot. Ito ang DCRH. Kami ang lagi. Na pinamagatang lumulutang na ataul. Itong kwentong ating maririnig ay hango sa buhay at karanasan ng mga taga-baryo Pulimping ayon sa hanga-hanga ng mga ito. Sa pagsapit ng dakong alas 12 ng gabi ay may gumagala o lumulutang na kabaong sa lumang sementeryo. Ayon din sa hanga-hanga ng mga matatanda, kapag nahuli mo daw ang lumulutang na kabaong, ay kaganda ang Grabe. Nostradamus pinapanood. Okay ka rin, kapatid na niya. ay mga ginto, Ayos ka. diamante. Kaya naman maraming taga-baryo ang sumubok na huliin ang lumilipad na kabaong. Pero lahat sila ay nabigo at hindi na nakabalik sa kanilang mga pamilya. Biglang naglalakaw ang mga sumusubok na huliin ito. Sa dakong Wow! Welcome sa bagong dating sa aking LS. Macbotso, salamat sa patamsa kay host. Alas 10 na ng gabi ng mga oras na yun ay hindi pa sila natatapos na mag-inuman. Kaya naman lumapit na si Aling Aida sa mga ito. Nako, di mo naabutan, Macbots. Hindi pa ba kayo tapos mag-inom? Itong kwento ni Mulagat nakakapangilabot. Sumagot ang dalawa. Ang problema niya, Ti, itong si Mulagat may halong kalalaswaan ng katatakutan niya. Buti pa po, bigyan niyo pa po kami ng isang boting alam. Usal dito. Sabi ni Aling Aida, ibigyan ko kayo ng alam. Sarado na ako ang tindahan. Sagot ni Aling Aida sa dalawa. Sige po, pakibigyan na lang po kami ng alam, sabi ni Franco. Sabay abot ang bayad nito. Patuloy sa pag-inom ng alak ang dalawa hanggang sila ay matapos mag-inuman. Pare, wala na tayong alak. Usal dito ay Franco. Oo nga pare, ubos na. Buti pa, umuwi na tayo. Usal ni Franco ay Lito. Tumayo na nga ang mga ito at magkakbay na naglakad pauwi sa kanilang mga bahay. Yun lang, correct. Patuloy sila sa May laswa. ang susuray-suray mga na kung minsan ay sumisipol at tumahanap pa nga sila. Hanggang sa matapat sila sa lumang sementeryo. May lumang sementeryo naman. Kwenta ng gabi ng mga oras na iyon. Patuloy pa rin sila sa paglalakad pauwi sa kanilang mga bahay. Nang may Macbots ito, gabi ng lagim. sa kanyang likuran
naman ako itulak. Sabi ng kumpare. Anong tinutulak pare? Magkakabay tayo sa paglalakad. Sagot ni Lito kay Franco. Sabi ni Franco sa kanyang kumpare. Pagkausal ni Franco ng mga katagang iyon, ay lumingon siya sa kanyang likod. Laking gulat ni Franco, makita ang bumubulog-bulog sa kanyang Kitty, likod. hoy. Sige na yan, tama na Ang yan. mata niya, at nanlamig ang buong katawan. Uy! Sino na? Halos hindi siya makapagsalita. Ilagay mo na dito yan. Tama na yan. Istapin mo yan. Tama. Isa. Hindi lang yan. Ilagay mo dito. Nakakabaon, Ilagay mo rito. sabi niya sa kumpare. Dito na sabihan. At agad namang lumingon si Ayaw mo. at nakita niya ang lumulot ang nakabaon. Ah! Pasigaw sa tawag ng mga ito. Halos hindi sila makaalis sa kanilang kinalalagyan. Ilang Dito mo. sandali Ilagay mo. ay lumabas na ang kabaon. At sumunod Tulog sa din. ito. Ako na yan. Bumangon ang isang Ako bata na lalagyan. mula sa loob ng lumulutang na kabaon. Sabay kuha sa dalawa. Sa isang kamay ito. At pinasok ito sa kanyang kabaon. Saka malakas na tumawa. Tuluyan ng nakuha ng lumulutang na kabaon ang dalawang magkumpare. Bukasan, maagang nagising ang asawa ni Lito. Nagtaka ito dahil wala pa sa higa ng kanyang asawa. Nakatulugan niya ng kagabi ang paghihintay sa asawa. Bumangon ito at nagusisa sa kabahayan dahil baka maaga lang itong nagising. Pero kahit balik na rin niya ang buong kabahayan, ay walang Lito na nakita siya. Ipinag-ibig-balikat niya na lang ito. Baka kasi maaga nagpunta sa bukid, sabi niya sa sarili. Nang biglang may tumawag sa kanya. Kumari nga lang, andyan ba si paring Lito? Tanong ni Marta sa kumari. Wala din kumari. Sagot naman sila lang. Hindi ko alam kung umuwi siya. Kasi pag-gising ko, wala pa rin siya sa kanyang higaan, Mari. Ganun ba, Mari? Sabi ni Marta. Hindi, Mari. Papasok na natulog sa tindahan ni Aling Aida ang mga ito. Sagot ni Marta kay Lalang. Pero ang di alam ng magkumari ay kinuha na ng lumulutang na ataul ang kanilang mga asawa. Samantala, sa bahay ni Biryo, pinag-aanda ito. Aba, may video din si, si Valenciano na balutin mo ako. Aba, tingnan nga yan. Mabibigyan ko ng magandang buhay ang aking pamilya. Usan niya pa sa sarili. Dahil puno ng ginto ang loob ng kabaon. Ang kanyang paniwala, andun din ang istorya sa kanya ng kanyang lolo Ambo. Na kapag nahuli ito, ay huwag mong hayaang bumukas ang kabaon. Dahil kapag naunahan ito, na bumukas ang kabaon, ay lalabas ang bangkay nito sa loob. Ang tiyang hindi ka na makakaalis. Dahil para ka na niyang inidrotismo. Ito ang kwento ng kanyang lolo Ambo. Itutuloy po bukas natin. Saan kaya dinala ng lumulutang nakabaon si Lito at Franco? Sinungaling din to si Sinungaling to si Mulagat. Wala namang sumusunod sa kanyang lahat ng kwento. Ay, okay lang, Michelle Kikuchi. Walang problema, Michelle. Kung bago ka lang po sa ating channel, sana po ay pakisubscribe, like, comment, and the bell icon para sa susunod nating istorya ng kababalaghan. Mag-iingat po tayo lahat.
at sana'y pagpalain po tayo nawa ng ating buong may kapal. Salamat po sa pakikinig. Bye-bye. Nakarami sa akin simulagat nakakapangilabot ah. Nakarami sa akin ang play. Ano tong gagamba? Hello, Pekemenya. Mega love shout out to you. Yes, si Miriam. Sa Norway. Mulagat ah. Pasubaybay ka ah. Balutin mo ako sa iwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang masaktan at di magtatagal. Kanta ba yun? Ewan ko, video daw ni Valenciano TV. Tingnan ko nga yan. Macbots, itong piniplay ko, kay Mulagat nakakapangilabot. Panoorin nyo rin yung isang binababa ko, Kinder Squad. Anong meron tong Batalyer? Horror din? Macbot! Tinatakot ka lang niya, Nus. Oo nga, sali yatok eh. Horror na may laswa. Tingnan ko nga itong kay itong Batalyer. Anong meron? Sana all, oo. Okay nga yung video niya eh. Ni Mulagat nakakapangilabot. Horror na may laswa. Bago ka lang sa channel ko, mag-like, share, and subscribe para update. Ito ba yon? Bago nating video. Yun, di muna natin gagamitin ang ating lutuan, mga idol, yung electric baking pan natin. Pinagpahinga ko muna. Oy, Ninya! Bye-bye, thank you ah. Hindi siya masira. Promote lang nitong Batalye. Kunin natin to, mga idol. Kala ko may horror eh. Horror. Ninya, yung horror Ninya, yung horror ni Mulagat, hororusan. Hororusan. Hororusan, di ba? Oh, di ba? Hororusan yun eh. Yung isa pa, tingnan natin. Langya ka. Dala lahat, tama. Horror na, hororusan pa. Ay, grabe. Para-paraan Valenciano. Balutin mo ako kasi birthday ng kuya. Daming nagbalot kaya pinatugtog ko yung balutin. Yun lang pala yun. Mga para-paraan eh. Kayo talaga oh. Host, my please. Sige, Pekemenya. I'll play your video.
Okay, I'll play your video. Don't worry, Pikimania. Oh, idol na rin ni Macbot si Mulaga to. Sasalang na lang natin to, mga Ate Shawi pala, balutin mo ako. Tugtog pa. Hoy, ano ka dyan, Valenciano? Baka makapiright ka, ha? Baka makapiright ka. Baka makapiright ka, ha? Ano bang piniprito nito ni ano? Na CPR, sabi na eh. Na-mute ko na, may music pa ba? Sana all may plastic na mambalot. Oo nga, itong batalyer, si Mulagat. Pero kunti ang viewers niya sa mga video niya, sayang. O, sabi na Valenciano, masi-CPR ka eh. Mag-ingat kayo sa CPR. Nung isang araw na panood. Mag-ingat kayo sa CPR kasi pwedeng first warning sa CPR, second warning, hindi na mag-third warning yon. Paano kung huli ka na bago ka nakapag-mute? Valenciano, ha? Ingat-ingat. Ay, tingnan nyo naman ninya. Wala kayong ma-vlog. Tingnan nyo, Valenciano, ninya. Mga ganyan lang, nagprito lang, binidyo lang, okay na. Ay, babos ninya. Para-paraan sa mga video eh. Para-paraan, di ba? O, tingnan mo tong video niya. May mahaba na siya, may pang-playlist na siya. Gagawa ka lang ng mga ganyan, tapos hanap ka ng ka-watch to watch. O, bongga, may playlist. I-check ko yung sa'yo, Valenciano, yung merong balutin mo ko. Gawin mo, Valenciano. Tingnan natin. Ala ka. Sige, Valenciano, gawin mo yan. Nasa Saudi siya, Macbots. Si Mulagat. Lagya ka, Valenciano. Ako nga, kumain lang ng noodles, binidyo na. Para-paraan para may pang-playlist. Di ba? Tapos papahabain mo lang. Wala nang cut-cut. Sayang pa yung makakat. Gawin mo, Valenciano, para mag-trending ka. Wow, Saliatok dances. I love Pattaya, Thailand. Si
Sally Yatok pala, nasa Thailand. Sally, wala pa akong playlist, ay audience from Thailand. Magkababayan kayo. Nako, tingnan mo lang. Valenciano TV, baka ma-CPR ka uli. CPR, tanggalin mo yung PCR. Sige, bukas guys, ano pala ako? Sa LS ko magpa-games tayo, tapos ang mananalo watch hour. Valenciano TV, mag-iingat ka sa CPR ha. Na CPR ka na, sunod CR. Wala na yung P. Last sa'yo C. Alam mo yung C, cut. Cut ang channel mo, yari ka. Ay, grabe naman. Siyempre, Valenciano, alam ko yan. Oo naman, alam ko yan. Sabi ni Macbox, nagmukbang ako kagabi, host, pero 9 na piling na saging, di ko tinapos na susuganan. Grabe naman, minukbang mo, 9 na piling. Ay, grabe naman yun. Sana binigyan mo kami. Grabe. Kala ko sa Laguna lang yun. Hindi Ano ka ba, Valenciano TV? Filipino teacher kaya ako. So, alam namin yung mga salitang balbal, lalawiganin, mga ganon. Formal, pampanitikan, mga ganon. Guys, bukas magpapalaro ako. Watch hour panalo. Ito si Tomo, channel niya itong naka-flex. Ang tagal ng kanyang pagluluto. Nagkaroon tuloy siya ng video, ang haba. O, diba? Ang haba ng video niya, Kay Tom Batalyer to. Irene Frial, mega love shout out sa lahat. Thank you, Irene Frial. Hello. Please, tamsakan mo si host. Pikimania, yes. I'll play your video, Pikimania. Pinangganda, shout out. Tumbatalyer, diskarte. Oo, diskartihan talaga eh. Oy, Mulagat, nakakapangilabot. Oo. Ang dami kong video na na-play sa'yo. Grabe, mga 30 minutes. Ay, Irene Frial, thank you Irene, makipag-deal ka na kay Doña Victorina Channel. 10 hours yon. Irene, kung naghahabol ka. Doña Victorina Channel. Ang ka-play niya si IMC. Tsaka si Victoria Somer. I-send ko ang link sa'yo, Irene Frial. Second channel ko yon, hindi pa monetize. 1,000 plus siya. Oo, nasa GC. Akin yon. Ngayon, isasalang kita, kasabay mo si IMC, si Victoria, tag 10 hours kayo. Deal mo ba yon? Pinas. Oo, sige. WH pananalunan. Magpapagames ako bukas. Kay muna, Valenciano TV, ipi-play ko, malapit na to
Tapos sunod kay Pikimania. Oy, Miriam, thank you, Miriam, ha. Thank you. Di ko naubos, host. Naka 6 pieces lang akong saging, host. Pero 9 na piling nasa lamesa. Grabe. Ang dami makbot, siyam na piling. Sana binigyan mo ko. May pa-games tayo, Pinoy Henyo. Tapos WH ang winner. Pikimania, I'll play first Valenciano TV. Then after Valenciano TV, you're the next Pikimania. Okay, regarding in phone, MI Note 4. Okay. Sige, tomorrow, WH. Pa-play tayo, 5 watch hour. Pinoy Henyo. Okay lang din nga ako, host, kahit 40 araw-araw mawala saging. Nala. Konti lang saging nyo. Mars, may ano ka na? May jacket ka na. Flex natin si Valenciano. Check ko nga yung kanyang balutin mo ako. Kung may music pa. Ang dami mo na ring video, ah. Ang dami mo na ring video. Parang nakamute na. Wala na, oh. Wala na Valenciano music. Ay, ka-play mo. Tama, sige, Pilipinas. Ala na, oh. Na-mute mo na. Valenciano, maglaga tayo ng eggs 3 hours. Pwede yun. Nilalaga yung itlog 3 oras. Grabe, sayang gasol mo. Oh, wala na. Wala na. Si Pikimania, play daw natin yung kanyang yung note. Oh, wala na. At least ligtas ka na. Wag mo nang ulitin yun, ha. Wag mo nang ulitin, mama CPR. Mahirap. Mamaya hindi na nag-warning. Sige, wait lang. Isa pa si muna. Si Pikimania, tas ikaw uli, Valenciano, ha. Tingnan ko tong kay Pikimania. Baka may CPR to, may pag-ganun-ganun. Baka may CPR. May mga music. Sige, Valenciano. Sige. Baka may CPR to, eh. Sana walang CPR yung music. Ay, grabe, Macbots. Saan ka sa Quezon? Nakakaloka naman. Buti pa dyan. Saan ka sa Quezon? Baka nadadaanan namin yung yung Quezon na yan, from Bicol. Buti pa dyan, mura ang saging. Sana all. Ay, tingnan nyo tong Pikimania. Para-paraan din sa kanyang mga content. Para-paraan din, eh. Mga ganyan lang. Ayan, naku.
Mahirap ma-CPR eh. Tingnan mo tong kay Pikimenya. Para-paraan din lang. Ano ba to? Oo nga, mura. Gaano kamura ang saging makbots? Mamaya isang buwig. Ano ba tong kay Pikimenya? Baka mamaya may ma-CPR ako nito. No-copyright yan, no? Wala bang copyright yan? Oo. Paano mo nalaman? Kapag wala namang papakinggan, kapag wala naman sa YouTube yung sa music, meron na. Walang copyright. Oo. Hindi na natin. Yes. Ito parang mga background lang. So, walang CPR. Walang mga lyrics. Wala naman. Meron din background music na merong copyright. Wala. Paano ba malalamang nagkaroon ng copyright pag pinedit to? Basta ako na ang bahala sa copyright music. Oy, pag hindi naagapan ng copyright, lagot. Okay, tingnan ko yung kay Valenciano. May new upload daw siya. Flex natin. Monday late night jamming. Para-paraan talaga sa mga video eh. Para-paraan eh, no? Ma-video lang. Tapos sabay may intro, may outro, ayos. Seafood sana, kaso mahal. Makbot, saan ka ba sa Quezon? Kasi dumadaan kami ng Quezon kapag biyaheng Bicol. Sarap, no, seafoods. Pero mas healthy ang saging. Hoy, baka may copyright ka nito. Oh. Hoy. Hala, Valenciano. Oh. May music. Pinaglalaruan. Walang copyright. Sure ka? Cover naman yan. Uy, check mo. Sure ka? Nako. Ayan na, naka-play ka na, hininaan ko. Baka lumipat sa akin yung copyright. Oo, may volume naman, pero ang hina, ayan o. Baka sa akin mapunta eh. Sa takot sa copyright. Oo. Mahirap na, natatakot ako sa mga ganyan eh. Pero sabi nung anak ko, sabi niya, wag ka mag-alala, mami, ako nang bahala. Sa mga copyright. Titingnan ko nga. O kaya siguro, i-mute pag kami ganun. Kakaloka. Mabilis daw tanggalin ng CPR.
Ano ba yun? Yung parang nagre-red? Kapag ka nag-edit ka ng video mo, o pwedeng palitan yun eh. Sige, di bale. Naka-play naman yan. Wala na, tapos na. Okay na. Minsan seconds lang. Okay. Hindi kasi ako marunong. Hanapin ko nga yung kay Macbots. Macbots, na-upload mo na yung mo? Yung mukbang mo? Tingnan ko nga to. Kay Macbot. Hundagwa Quezon pala. Hundagwa Quezon. Kaya pala maninisid to si Macbots eh. Seaman. Kasi maraming dagat sa kanila. Tingnan ko nga.
Pinapanood mo yan, host? Pangit yan. Pangit ba yan? Ayaw mo ba? Dapat meron kang meron kang, ano tawag doon? Voice over. Nag-shave lang ako, eto nangyari. Wow! Para-paraan din si Macbot eh. Nag-shave lang daw siya oh, ayan ang nangyari. Mga artista. Macbot, sino yung nasa profile mo? Ng YT. Kaya nga eh. Yung nasa profile niya parang babae. Ba't ganon? Parang babae. Ba? Parang babae nga eh. Magpahaba ka na lang ng buhok mo. Pag sa Marco lang pwede mabaos, pag umuwi at nag-report sa company, pagupit na ulit, ay kaya pala. It's an Indian song playing very popular song in India. Pekemenya, is there CPR? This is coming from my advertisement in my channel. Is there CPR?
Baka ma-CPR ako. Patalastas siya eh. May CPR ba pa ganon? Ads, nasa LS ko. JP, kapag ka nagsiba ng video, ganon, makikita ang CPR. Ayan. Galing yung interview eh. Kaya nga. Eh, ads ko yan eh. May CPR ba yan? Oo. Galing nyo, so. May CPR yan? Oo. Eh, di papasok yan sa aking live. Posible. Ay, nako. Oy, magte-12 na. Ako'y mag-e-end na, mga kapatid. Oo nga, ads ko yun eh. Ay, andyan na si Simple Jonah. Paano ko malalaman na na-CPR? Nakakaloka. Nasa ads ko, plinay ko lang. Oy, welcome, Simple Jonah. Meron ka pang 5 minuto para makipagdikitan. Salamat sa patamsak mo. Host, who? He, your son? Thank you, host. Yeah. JP, halika. Yeah, he's my son. JP. Good. Yan. Hello, dito ka. Hello. Yan. Hello, Pikimania. Go. Sabi mo. Magsalita ka. No, pwede yun. Sabi mo, hello, Pikimania. Bakit? Nang? Para? No! Pwede yun. Paano ka magla-live? O, sabi mo, hello, Pikimania. Shout out. Sabihin mo. Hindi nga. Kailangan lang magsalita. Okay lang yun. Para kang tanga. JP. He's JP. Nasa live ka, host. Bawal ata yan. Alin Macbots, yung aking yung aking na-play. Ay, napadaan lang sa Simple Jonah. He's JP Pikimania, my son, eldest son. Ano daw? Ano sabi? Ano yun? Kaloka to si JP. Ayaw magsalita. Sabi niya, sinulat niya pa, hello Pikimania. Hi DP, hello Pikimania. Ayaw niya magsalita. He don't like to shout out. He don't like to talk. He don't like to hear his voice, Pikimania. That's why he get a paper. Then, he wrote this. Hello, Pikimania. Yan. Okay? May pa-banner. May pa-banner. O, yung anak ko ayaw niya kasi ang alam niya kasi pag minor, bawal siyang harap sa live stream. O, di ba masunuri naman Balenciano? Ayan. Kaya may pa-banner siya. Ngayon, pag end ko ng live stream, papacheck ko sa kanya yung CPR. JP, pag in-end ko ba tong live stream ko, ma-check mo agad kung may CPR? Kasi may tugtog na Indian eh. Ads ko naman yun. Bakit? Butian mo, tarte mo. Parang abli. Tumahimik ka nga. Oo, good boy ka daw, sabi ni Valenciano. Alam niya, nagtatago siya agad, hindi nagpapakita. Oo, kasi alam niya, bawal ang minor. O, di ba, good boy? Hoy, bukas magpapalaro ako, guys. Meron tayong pa-watch hour, Pinoy Henyo. Bet mo yun, Valenciano, ha? Di ba? O, Simple Jonah, sa lahat ng magjo-join, ay, naku, si Renmiel, humabol si Renmiel. Bukas magpapalaro ako. Ay, bawal. Sige.
I-edit ko na lang yung, oo, yung minor bawal. Eh, yung ads ko, kumusta? Si Rinmiel, alam ko si Rinmiel, yun yung, ikaw ba Rinmiel yung may mga videos na may gadget? Grabe, 5 watch hour muna. Grabe, 10 watch hour. Pagka mahirap-hirap yung tanong, 10 watch hour. Pwede. Pwede. Patamsak host. O, sige, tamsakan mo. Pag nag-end ako, makbot. Sige, makbots. Pagka nag-end ako ngayon, i-check ko yung CPR. Oy, Rinmiel. Ikaw ba yung Rinmiel? Merong, hindi. Kala ko yung mga content ni Rinmiel yung sa mga repair. Hindi pala. Sige, magpatamsa ka dyan, Rinmiel. Ano yan? Premiere? Sige. Oo. Ano tayo? 5 watch hour, ganon. 5, 2, 5, as isang 10 na pinakamahirap. Pinoyhen nyo lang, pinoyhen nyo. Bukas, pa-play tayo. Yan. Ayan. Rinmiel, ano yan? Bukas ka na mag-ELS. Ano yung papatamsakan mo? Ano pinapatamsakan mo, Rinmiel? Sige. Mag-e-end na kasi ako, mag-e-end na. Mag-e-end na. Pagod si host. Nawala-wala lang yung pagod ko, Valenciano, dito kay Mulagat. Mulagat, nakakapangilabot. Ayan. Nag-aabol din siguro to si Rinmiel sa kanyang watch hour. Ayan. O guys end na si host. Kumikirot-kirot ang sentido ko. Night na tayo guys. Salamat sa inyong lahat. Bye. Oy, bye-bye JP, check mo to Oy, bukas tayo magpapalaro. Thank you sa inyong lahat. Bye. Oo, good night. Oo, masakit na sentido ko kanina pa. Thank you. Bye. I-edit to JP sa may